would you want to make the corresponding motion for us to take judicial notice of those documents? Again, to reiterate, P-Roman numeral number 1-3 up to P-Roman numeral number 1-25-I-1. Mostly, these are documents pertaining to documents submitted to the House pertaining to the Ombudsman case and the counter affidavits of some of the respondents in that case. Yes, Your Honor. Or you'd have no intention of presenting those documents anymore. We do, Your Honor, and judicial notice would be much appreciated. Kindly ask for it because it is not part of those that we can give judicial notice of in a mandatory manner. So you are asking for judicial notice for the documents I mentioned. Yes, Your Honor, the prosecution moves. Any objection on the part of the respondent? Again, just as to the existence of these documents, as to the fact that they were submitted before the House of Representatives, not as to the truth or relevance of these documents to these proceedings. Counsel? Stipulated, Your Honor. We have no objection as regards the motion to take judicial notice of these documents. Court therefore makes an order that the documents inclusive from P-Roman numeral number 1-3 to P-Roman numeral number 1-25I-1 are all taken judicial notice of. Copies are therefore directed to be furnished to all the senator judges for their information and reference. Again, as to the fact that these are part of the official records of the House, duly submitted to them, and that they form part of the records forming the House deliberations and hearings. Now, next, Honorable Suwan, insofar as these documents you presented are concerned, again, these are all submissions to the House, correct? Yes, Your Honor. May I hear from counsel for respondent, Attorney Lyndon? Are you willing to stipulate as to these documents that they intend to present through the witness, Attorney Pareja? Again, only as to the fact that they were submitted to the House, part of the official records of the House, and that in the performance of her regular duties, that these are within her custody, and that she performed her duties in the regular course of events. We stipulate, Your Honor, as regards the transmittal of these documents to the department of the witness, Your Honor. And that she is in possession and custody of these documents? Yes, Your Honor. As part of the official records of the hearings of the House? Yes, Your Honor. Honorable Suwan, since it has been stipulated by the council, would there be anything else? Again, just for clarity, Attorney Lyndon, we are referring to previously marked documents P-Roman numeral number 1-26-A up to P-Roman numeral number 1-26-L-1. A total of 11 documents. I think you've been furnished with a copy? No, Your Honor. We have not. Kindly furnish a copy. opposing counsel with a copy. And it's also being flashed on the screen, counsel. If I may, Your Honor. Yes, Honorable Suwan. For the record, may we be allowed to identify these documents that defense has agreed to stipulate upon? Yes, you can. You're referring to P-Roman numeral number 1-3 up to P-Roman numeral number 1-25-I-1. No, Your Honor. Which we one? are referring to P-Roman numeral 1-26-A. The ones on the screen. Yes, Your Honor. For the viewing public and for the record. Yes, you may read the documents, all 11 of them, for the information of the council as well and the senator judges while the council is going over it. You may Thank you, proceed, Your Honorable Suwan. Thank you, Your Honor. So the first document is the letter of Vice President Sara Z. Duterte to Honorable Joel Chua, Chairperson of the CGGPA, dated September 23, 2024, where the Vice President informed the committee that she will not attend the deliberations of the CGGPA and requested to terminate the inquiry. The second document is the letter of Attorney Zuleika T. Lopez, Undersecretary and Chief of Staff, OVP, to Honorable Joel R. Chua, Chairperson, CGGPA,
dated October 7, 2024, where Attorney Zuleika Lopez responded to the show cause order issued by the CGGPA to explain her failure to attend or respond to the invitations of the committee. Number 3, the letter of Edward D. Fajarda to Honorable Joel Chua, Chairperson of the CGGPA, dated October 7, 2024, where Edward Fajarda responded to the show cause order issued by the CGGPA to explain his failure to attend or respond to the invitations of the committee. Number 4, letter of Attorney Rosalyn Sanchez, Director, Administrative and Financial Service Office, OVP, to Honorable Joel Chua, Chairperson of the CGGPA, dated October 7, 2024, where OVP Director Rosalyn Sanchez responded to the show cause order issued by the CGGPA to explain her failure to attend or respond to the invitations of the committee. Your Honor, we also manifest that these documents have been previously marked, and the current one has been marked as P-Roman numeral 1-26-D as shown on the screen, Your Honor, as well as the previous documents, which were already previously marked. So the 5th document is the letter of Lemuel G. Ortonio, Assistant Secretary, OVP, to Honorable Joel R. Chua, Chairperson, CGGPA, dated October 7, 2024, where OVP ASEC Lemuel Ortonio responded to the show cause order issued by the CGGPA to explain his failure to attend or respond to the invitations of the committee. This was also previously marked as P-Roman numeral 1-26-E. 6th document, the position paper of Attorney Lopez et al. Dated November 5, 2024, where Attorney Lopez, Ms. Acosta, spouses Edward and Sunshine Fajarda et al. Refused to attend the CGGPA hearings and requested for termination of the inquiry by the CGGPA. This was previously marked, Your Honor, as P-Roman numeral 1-26-F. 7th document, the position paper of OVP employees dated November 5, 2024, where the OVP employees refused to attend the CGGPA hearings and requested for termination of the inquiry by the CGGPA. This was previously marked as P-Roman numeral 1-26-G. 8th document, the letter of Gina Acosta, Sunshine Shari Fajarda, and Edward Fajarda to Honorable Joel Chua, Chairperson of CGGPA, dated November 12, 2024, where Gina Acosta and spouses Edward and Sunshine Fajarda responded to the contempt order and arrest order for their failure to attend the CGGPA hearing, and this was previously marked as P-Roman numeral 1-26-H. 9th, letter of Attorney Zuleika T. Lopez, Undersecretary and Chief of Staff, OVP, to Honorable Joel Chua, Chairperson, CGGPA, dated November 24, 2024, where Attorney Zuleika Lopez attempted to excuse her appearance in the CGGPA hearing, and this was previously marked as P-Roman numeral 1-26-I. Number 10, letter of Gamaliel A. Cordoba, Chairperson, Commission on Audit, with subject compliance with Subpoena Duces Tecum dated August 16, 2024, addressed to Honorable Saldi Co, Chairperson, Committee on Appropriations, dated August 21, 2024, where COA informed the Committee on Appropriations of the COA's compliance with the Subpoena Duces Tecum for OVP and DepEd documents. This was marked as P-Roman numeral 1-26-K-1. And last, the letter of Attorney Zuleika Lopez, Undersecretary and Chief of Staff, OVP, to Honorable Gamaliel Cordoba, Chairperson, COA, dated August 21, 2024, where Attorney Zuleika Lopez told the COA not to comply with the subpoena by the Committee on Appropriations
and refused submission of the OVP and DepEd documents. This was previously marked as P-Roman numeral 1-26-L-1. That is it, Your Honor. Thank you. Comment, Attorney Lyndon? Your Honor, we confirm our stipulation as to the documents mentioned by the prosecution, that these documents are transmitted to the archives, and the archives are the custodian of these documents, Your Honor. Having so stipulated, counsel, any other thing that, given that these are your four offers, I don't believe there is a need to present this witness before the court. Your Honor, there is still the matter of that certification that the witness issued as to the identity of these documents, the identity and faithful reproduction of these documents. If counsel will agree to stipulate, then that would be welcomed. May we show the certification on the screen, Your Honor? It's not so much the certification, but I guess without prejudice to proof being presented by counsel for the respondents that these are not faithful reproductions of the original on file, then we can presume regularity. Correct, counsel? We are amenable to that proposition, Your Honor. We can presume regularity, Honorable Suwan, unless proof later on during cross at any stage of the trial is presented regarding the inaccuracy of these documents. We can already, counsel is willing to stipulate, thereby dispensing again with this witness. Your Honor, so Who's speaking? Yes, Honorable Son. if counsel is willing to stipulate as to the certification, then for the record, may we have the certification marked as P-Roman numeral 1-26. It has already been marked previously. It's been Your Honor. marked, yes. Yes. Just for the record. Thank you. So, can we dispense with this witness, Honorable Son? Yes, Your Honor. Ms. Pareja, you are excused. Kindly send our regards to Cesar over there. Thank you, Your Honor. And we thank you for your time and for coming over. Thank you for your patience as well. Thank you, sir. Call your next witness, the Honorable Chua. If you're going to be the one to stand up, call your next witness, Honorable Chua. Your Honor, may we request Attorney Ligutan, counsel for the prosecution, to be recognized for the presentation of our next witness, Your Honor. Attorney Ligutan is recognized for the presentation of the prosecutor's next witness. Attorney Ligutan, you may proceed when you're ready. Your Honor, we were expecting to present the witness at a bit later time. I believe she's here. May I move for a quick recess? 2 minutes, Your Honor, please. Brief recess is declared. Pansamantala pong magkakaroon ng recess, mga kaumbo, mga 2 to 5 minute recess sa may Senate Impeachment Court. Ang sabi ni Attorney Virgil Ligutan kanina, they were expecting to present yung susunod na witness at a later time pa. That's why sa pagtayo ho niya ay agad siyang humiling ng ilang minutong recess mula ho sa may Senate Impeachment Court habang nakipag-convene ho siya, nakipag-usap po siya sa kanilang susunod na testigo. Again, mga kabombo, ang babalikan po natin, ang nauna pong ipresenta kanina pero hindi po nagtagal. Inabot lamang ng 25 minutes. Ang head ng House of Legislative Information Bureau or House Legislative Information Bureau, ang head po nito si Marivic Pareja. Siya po ay ipinatawag sa Senate Impeachment Court para ipresenta at i-authenticate yung
ilang mga records na nasa ilalim po ng kustudiya ng House of Representatives. Kabilang ho dito yung record ng pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability. Ang naturang komite, ang siya pong nagsagawa noon ng investigation dito sa confidential at intelligence funds ni Vice President Sara Duterte. Kaya po naipresenta kanina yung ilang mga attachment, ilang mga record ng naturang komite, tulad po nung record na hindi po dumalo ang pangalawang Pangulo, yung liham ni Attorney Zuleika Lopez, yung request ni Vice President Sara Duterte na ipa-terminate na kaagad yung pagdinig noon, yung hearing noon ng House Committee on Public Accountability and Good Government. So ilan lamang ho yan sa mga na-i-authenticate kanina. And nag-stipulate na rin po ang defense team, defense panel, kaya hindi po nagtagal. Nag-stipulate meaning tinanggap po nila na yun nga yung ilan sa mga record ng House of Representatives na pwedeng ipresenta dyan sa may House or dyan sa may Senate Impeachment Court. Kaya ilang minuto na lamang, 25 minutes lamang po yung itinagal nitong si Miss Marivic Pareha. Pabiro pa nga si Trial Presiding Officer Senator Chis Escudero kanina, kay Pareha nung pinapalis na niya or pinapalabas na niya, si Pareha, or pinapalis mula po sa may trial or witness stand. At of course, agad po niyang hiniling sa House panel na ipresenta na yung kanilang susunod na witness, at ang susunod na magpapresenta po ng testigo, witness, ay itong si Attorney Ligutan muli. Medyo, ano bang right term dito? Strategic yung pagtawag ko ng House panel kay Attorney Ligutan dahil nga ngayong araw ay inaasahan po yung ruling ng Senate Impeachment Court doon sa kanyang naunang online post about sa paggamit po ng misleading questions. So, habang hinihintay yan, habang ina-anticipate yung ruling ng Senate Impeachment Court, ay magpipresenta muna si Attorney Virgil Ligutan ng witness, susunod na witness ng House of Representatives. So, hindi rin po malinaw kung tuluyang matatapos ngayong araw ang susunod nilang witness or kung magtatagal pa sa mga susunod na araw. Okay, so misto lang babalik na ho yata muli ang court, mga kabombo. Resume na ho muli mula doon sa ilang minutong recess. Balikan po natin. Acosta to the witness stand for her testimony. For the prosecution. Si Gina Acosta, ang tinatawag ni Senator Chis kanina, na susunod pong ipapresenta bilang witness ng House Prosecution Panel. Si Acosta, mga kaumbo, ay nagsilbi pong Senior Disbursing Officer ng Office of the Vice President. Balikan po Kindly natin. place the witness under oath, Attorney Bantog. Please raise your right hand, ma'am. You, Gina F. Acosta, do swear that the evidence you shall give in the case now pending between the Philippines and Vice President Cyrus Zimmerman Duterte shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. So help you God. Ms. Gina, and also for the information of the counsel for the parties, we have on hand a nurse from the Senate and on call the doctors of the Senate. Given that in the last appearance of Ms. Gina before the House, I believe medyo tumaas po yung presyon ninyo. So we're just exercising some precautions with respect to this, but please try to be relaxed, ma'am. Attorney Ligutan, your witness. Thank Kindly you. make an offer. Thank you so much, Your Honor, please. Mr. Presiding Officer,
our senator judges, the prosecution presents the first hostile witness in this impeachment trial. The testimony of the first, we'll pronounce it at hostile, we're accustomed to hostile. Ang testimonya ng kauna-unahang hostile witness sa impeachment trial na ito is being presented to prove ang mga sumusunod. Layo ng prosecution na ipresenta o iharap si Gina Acosta bilang isang hostile witness. Ibig sabihin, hindi po siya testigo pabor sa prosecution. Pangalawa, si Ms. Acosta ay nanunungkulan ngayon bilang Vice Presidential Staff Officer 6 sa Office of the Vice President. Pangatlo, siya ay nagsilbing Special Disbursing Officer or SDO ng Office of the Vice President noong taong 2022 at saka 2023. Pang-apat, siya rin ang nagsilbing SDO para sa confidential funds noon ni Mayor Sara Duterte sa Davao City mula taong 2019 hanggang 2022. Pang-lima, siya ang naging staff member sa Davao City Administrator's Office sa pagitan ng mga taong 2016 at 2022 at ng Davao City Budget Office sa panunungkulan noon ni Mayor Sara Zimmerman Duterte. Pang-anim, sa last quarter o huling 3 buwan ng 2022, ginastos ng OVP or Office of the Vice President ang halagang 125 million pesos na confidential funds sa loob lamang ng 11 araw sa ilalim at pamamahala at pangangasiwa ng Vice Presidente nang walang liquidation, nang hindi kumpleto o walang sapat na dokumento na nagpapatunay sa pagbabayad. Pang-7, pang-8. Inatasan ng Vice Presidente ang witness na i-encash ang kabuuhang halaga na 500 million pesos or kalahating bilyon noong ika-20 ng Disyembre 2022, ika-6 ng Pebrero, ika-25 ng Abril, at ika-14 ng Hulyo 2023. I skip number 7, sorry. Sa tatlong 3 quarters ng 2023, ginastos ng OVP ang halagang 375 million na confidential funds sa ilalim ng pamamahala at pangangasiwa ng Vice Presidente nang walang liquidation, nang wastong liquidation nang hindi kompleto o walang sapat na mga dokumento na nagpapatunay sa pagbabayad. Let's go to number 9. Ang lahat ng confidential funds na inilaan sa OVP ay na-withdraw in cold cash na nagkakahalagang kalahating bilyong piso noong December 20, 2022, February 6, April 25, at July 14, 2023. Pang-10, inutusan ni VP Sara na ibigay ang kabuuhang 500 million pesos, 500 million pesos in cold cash
sa security officer ng OVP na si Colonel Lachica na hindi isang accountable officer, isang paglabag sa batas sa Joint Circular 2015-01. Panglabing-isa, ang ginagawang disbursements ng confidential funds sa ilalim ng Office of the Vice President. Ang ginawang disbursements ay maraming bahid o namumutakti sa pagsuway at paglabag sa Joint Circular 2015-01. 12, bigo ang respondent, Vice President, na maliquidate ang kabuuhang halaga na 500 billion pesos na pera ng bayan, 500 million pesos, alinsunod sa demand o kahingian ng Joint Circular 2015-01. Pang-13, dahil dito, maituturing na ginastos ng Vice Presidente sa pansariling gamit at kapakinabangan ang 500 billion pesos na pera ng bayan na confidential funds ng Office of the Vice President. Lastly, Your Honor, please, tutukuyin ng witness ang mga dokumentong may kaugnayan sa mga aligasyong nakasaad sa Articles of Impeachment. That's for the offer. Comment, Attorney Bacuel? Your Honor, for purposes number 2 and 3, we are willing to stipulate. We note that for purpose 3, this was already part of the admissions of the parties in the pretrial order. And it's contained in Part 1A, Item 2.8 of the pretrial order, Your Honor. For purpose number 4 and 5, as regards the confidential funds in Davao City and the position of the witness as SDO of Davao City, we would like to object on the ground of irrelevance, Your Honor, considering that for the simple reason that the confidential funds in Davao City are not part of the allegations in the articles of impeachment. So there's really no fact in issue to be proved by the testimony of the witness, Your Honor. And for all the other purposes, Your Honor, these are subject to cross-examination. What does Attorney Ligutan say with respect to counsel's stipulation to your second and third offer? The stipulation is well taken, Your Honor, please. So therefore, it is established na si Ms. Acosta ay ngayon nanunungkulan bilang Vice Presidential Staff Officer 6, tsaka nagsilbi siyang Special Disbursing Officer noong taong 2022 tsaka 2023. However, Your Honor, please, yung punto na walang relevance, yung naging pagsisilbi as SDO para sa confidential funds mula 2019 tsaka 2022, tsaka I think yun, di ba? Your Honor, please, we beg to disagree. It is very much relevant in today's proceedings, considering, Your Honor, please, that it is her experience as the SDO of Davao City in those inclusive years that led the Vice President to also bring her to the office of the Vice President and do the things they did in Davao City, this time with the money of the office of the Vice President. That is very much relevant to the prosecution's case, Your Honor, please. May I respond, Your Honor? Yes, before the presiding officer makes a ruling, counsel. Yes, Your Honor. The rebuttal presented by the prosecution is wrong, considering that there's no such allegation in the articles of impeachment, Your Honor. Moreover, Your Honor, it is clear in the ruling of the Supreme Court in Duterte versus House of Representatives that the basis of any charge must be for acts committed in relation to the impeachable office and within the term of the impeachable officer, Your Honor.
Your Honor, can I make a quick rebuttal to the last point? No need, counsel. The presiding officer will make a ruling. The court will allow it, given that it is for the purpose of establishing pattern and/or behavior on the part of the witness. But to be clear, that whatever she says with respect to acts committed by her in relation to the vice president now, while she was a mayor in Davao City, is not part of this impeachment trial and will not in any way add to the charges that has been filed and are pending before this court under the 4 articles of impeachment, as previously ruled by the chair in previous requests for subpoena, for example. However, may I ask counsel further to abbreviate the proceedings? Attorney Bakel, are you willing to stipulate that the witness is hostile, is a hostile witness, and therefore counsel may ask leading questions already instead of qualifying the witness as a hostile witness? No, Your Honor. The prosecution must first qualify the witness as hostile, Your Honor. Then qualify her, Attorney Ligutan. We shall. Qualify her. Thank You you may so much. proceed when you're ready. Thank you so much. Madam Witness, mayong buntag. Mayong buntag sa... Ma'am, Excuse me. Your Honor, Excuse pwede bang me. magpaduol gamay sa Can atong I mikropono? Can you draw closer to the microphone? Okay. Salamat po. How are you, Madam Witness? Okay, Jutay. Okay, og jutay. Ibig sabihin, I'm a bit fine. Madam Witness, natay tubig. We have water. Excuse me, sir. Opo. Sir, pwede didilibog na Okay. tubig? Your Honor, ingon ang witness, sabi po ng witness, po pwede bang hindi po malamig yung tubig? The OSAA is directed to kindly give her... Ma'am Gina, you prefer warm water? Hindi naman daw po malamig yan, pero baka dahil sa aircon na lang lumamig. Ano lang po, sir, yung kung merong maligamgam. Maligam-gam na lang po. Mas Pakibigyan na lang po better ng po. maligam-gam. Salamat po. You're welcome, ma'am. Mm-mm. You may proceed, Attorney Ligutan. Salamat, ma'am. May buntag na. Why are you here today if you know? Na ako diri tungod sa akong sabwena. Okay. Nagipatawag ko diri sa Senado pizza August. With your permission, Attorney Ligutan, kung papahintulutan niyo po, Ms. Gina, pwede po gamitin po ninyo para mas maunawaan ng mas nakararami, Ingles o Pilipino sa pagsagot? Your Honor, pwede po haluan ng Bisaya, Your Honor. Sige po, basta ma-translate ni Attorney Ligutan without any objection from the respondent yung ibang mga kataga o salita Your Honor. na gagamitin ninyo. Your Honor, Yes. may we request an interpreter from this honorable court if this honorable court would allow, so that the defense would be able to easily understand the statements of the witness. We have a senator judge who can interpret, but I doubt if I can do that or will do that. Okay. Ma'am, Your Honor, I have a proposition. Ma'am Acosta, alala ko when you testified before the Committee on Good Government sa House of Representatives, ma'am, we spoke in Tagalog, then siningitan natin ng our great Bisaya language, no? Ma'am, pero po para po mas mabilis, kung po pwede po, no, let's try as much as we could po to speak Tagalog. Kung po pwede lang, ha? And then if you really have to speak Bisaya, then of course hindi po pinagbabawal yan. We should be proud of it. Pero kung po pwede po, Tagalog po tayo. I-try po na ako, sir. I will try my best po. Let's try our best po, madam. Sige ma'am, while we're looking for a court-appointed or selected translator to get an official translation, hanggang kaya ma'am, pero kung hindi po, kung hindi po kayang gamitin ng Ingles o wikang Pilipino, gamitin niyo po ang Bisaya o Cebuano, subukan po namin unawain at interpret. Alright. You may proceed, Attorney Ligutan. Salamat. Ma'am, sinabi mo, andito ka kasi nga pinasabpina ka. Pinasabpina ng impeachment court, di ba po ba? Yes po. Ma'am, na-mention din, nasabi rin na ikaw ay isang special disbursing officer, hindi lang sa Davao City, pati na rin
So Office of the Vice President. Yung tanong now is, what funds? What funds? Anong klaseng pondo po yung didi-disburse nyo bilang isang special disbursing officer po? Confidential funds po, Your Honor. Confidential funds. So na-mention mo yung confidential funds. Now, sinabi mo ma'am na ikaw ay andito kasi nga napasabpina ka. Ma'am, yung tanong ma'am is, ito po ba ang unang pagkakataon na kayo ay napasabpina para tumistigo? This is my second time. Pangalawang time na po ito, Your Honor. Mhm. And then, pag sinabi niyo pong pangalawang time, ma'am, kailan yun? Kailan yung unang pagkakataon? Yung pong sa House of Representatives, Your Honor. Mhm. Now, House of Representatives, maalala niyo yung petsa, ma'am? Kailan kayo nag-appear before the House of Representatives? November 2025. November 2025. Mhm. Taon po is? Anong taon? No, 2025. Hindi po 2024? 2020. Sandali lang, sir, ha? Sige, sige. Anyways, ma'am, basta sinasabi niyo po, secondary na po yung taon because it's on record naman. Pero nasabi niyo, ito po yung pangalawang pagkakataon na kayo ay naimbitahan po na tumistigo kasi po may sabpina. Now, yung tanong, ma'am, is this is preliminary question. Ikaw ba ay nakatanggap na ng isang reklamong kriminal or administratiba na may pagkakaugnay sa paggamit ng confidential funds? Leading, Your Honor. Exactly, I just said preliminary, Your Honor. Preliminary, counsel. Witness may answer. Wala, Your Honor. Aha. So sinasabi mo, mama, na wala pa kayong natatanggap na reklamo. Yun po yung sagot nyo, di ba, ma'am? Ipinapakita ko ngayon, ma'am, yung isang counter affidavit. Okay. Your Honor, I move that the prosecution counsel, Attorney J, be allowed to confront the witness with the documents. And that is a continuing motion because we'll be doing that for the rest of the remainder of the testimony, Your Honor. Assisting counsels from both parties may approach. Mhm. Your Honor, Yes. Yes, Attorney Bakel. may we know the purpose of the questioning of the prosecution? Mhm. Your Honor, I'm tempted to state that, but we are leading there. We are about to establish the ground to make this witness an hostile witness. May we not be preempted, Your Honor? Preempted, Your Honor? You answered the query of counsel. You may All right. proceed. Now, Your Honor, please. This witness, Madam Acosta, is facing a complaint together with the Vice President exactly because of their misuse of confidential funds. Your Honor, it is stated in the witness's counter affidavit that the Vice President is not responsible or should not be held liable for any misuse of confidential funds. Your Honor, that interest is directly adverse to the prosecution's case before this impeachment court. The prosecution seeks to prove otherwise, that this witness, that the Vice President rather, is responsible for the illegal disbursement of confidential funds. Therefore, if on one hand sinasabi ng testigo sa counter affidavit niya na walang pagkakasala yung Vice President sa maling paggamit ng confidential funds, that's on one hand. On the other hand naman, sinasabi ng prosecution, Your Honor, please, na no, hindi. May ebidensya, it's so clear na kailangan managot yung Vice President for misusing public funds.
Now, this is the time, Your Honor, please. Okay? If the good counsel, with the presentation of a counter affidavit by the witness stating under oath that the Vice President did not misuse confidential funds in direct conflict with the prosecution's case, Your Honor, please, we now invoke Section 13, Rule 132 of the Revised Rules on Evidence. If the court may allow. Your Honor, according to Section 13, Rule 132, a witness may be considered as an unwilling or hostile if so declared by the courts upon adequate showing. Yun yung una po, Your Honor. Adverse interests. Adverse interests. Ms. Acosta, the witness, has an adverse interest in this case as her position, as shown sa counter affidavit niya, is clearly inconsistent with the position of the prosecution that called her as a witness. The prosecution presents her to prove that the respondent misappropriated confidential funds. Sa kabilang panig, sinasabi ni Ms. Acosta, yung Vice President complied sa lahat ng rules saka batas sa paggamit ng confidential funds. Sinasabi ni Ms. Acosta, hindi nag-misuse si Vice Presidente Sara Duterte na kahit isang sentimo ng confidential funds. We now invoke the case of People versus 𝐓𝐡𝐞 𝐈𝐦𝐩𝐞 GR number 130-568-69, dated March 21, 2000. Supreme Court dealt with a hostile witness. Kasi nga, adverse yung interest doon. Sinasabi sa kasong iyan, having an adverse interest meant, that the position or interest was adverse to what the party called her wanted to establish or prove. Yun po yung batayan ng Supreme Court. Kung yung posisyon ng isang witness is salungat sa posisyon ng partidong nagpapatawag sa kanya, sa kasong iyan, sabi ng Supreme Court, established na po yung requirement ng adverse interests sa ilalim ng rules of courts. Comment, Your Attorney Honor. Bakel? Your Honor, the respondent respectfully submits that the adverse interest must be shown by the prosecution through an examination of the witness and not through a mere motion or manifestation, Your Honor. He just did, counsel, by showing the position taken by the witness in her counter affidavit. Additionally, Your Honor, the defense also submits that the mere fact of the pendency of the criminal case does not satisfy the requirement of adverse interest under the rules of evidence, considering that it apparently constitutes to a mere expectation that the witness will testify unfavorably to the prosecution, which is not within the ambit of the rules, considering that the declaration of a witness as hostile presupposes that the prosecution would face difficulty in obtaining answers from the witness on account of such adverse interest, Your Honor. Allow the presiding officer. Ms. Gina, saan po kayo nagtatrabaho ngayon sa Office of the Vice President? Tama po? Yes, Your Honor. Sino po ang boss niyo sa Office of the Vice President? Si Vice President Sara Duterte. Permanente po ba kayo doon o coterminous? Coterminous po, Your Honor. So pag wala na si VP Sara doon sa OVP, wala na rin po kayo? Yes, Your Honor. So pag na-impeach si VP Sara o matanggal siya, wala na rin po kayong trabaho doon? Wala na po akong trabaho sa OVP. Sa OVP, siyempre. Mapo. So maalis kayo sa OVP? Tama po? Yes, Your Honor. In addition to the ground raised by Attorney Ligutan that witness has taken a position by virtue of her counter affidavit filed before the Office of the Ombudsman, the court hereby declares the witness to be a hostile witness under and in accordance with Rule 132, Section 13. However, for the information of the senator judges and the public and councils as well,
This only gives Attorney Ligutan the right to ask leading questions, still not allowed to ask misleading questions. As I know, Attorney Ligutan is well aware of the distinction. Yes, Your Honor. Okay, to abbreviate the proceedings, the witness is so declared and Attorney Ligutan may ask leading questions of this witness. So ordered. Maraming salamat. Madam Witness, kayo po ma'am ay isang hostile witness na. So ma'am, I can now ask you questions. Sorry for a brief Bisaya. Pero ma'am, wala ta nag-away ha? Opo. We are not enemies. Okay? Andito po tayo sa isang bagay lang. Ano yung totoo? Unsay tinuod, unsay kamatuoran. Let's proceed. Madam Witness, you already mentioned, in fact established, na bago ka naging SDO para sa Office of the Vice President, ikaw rin ang SDO na nag-handle ng confidential funds po para sa Davao City. Alala mo po ba yan? Your Honor, That's preliminary, Your Honor. Attorney Bakel, we are constrained to again object on this line of questioning on the ground of relevance, Your Honor. Considering that confidential funds of Davao City are not mentioned or even alleged in the articles of impeachment, Your Honor. Nowhere in the articles of impeachment does it state that the confidential funds pertaining to Davao City are at issue in this case, Your Honor. Can I respond to that, Your Honor, please? If the chair already made a ruling in regard to that, Attorney Bakel. We will allow it to establish pattern and or behavior, but not Hindi ko mainom to. to add to the articles of impeachment against the Vice President. That is quite clear. Opo. Not only to councils, but also to the senator judges and for the public as well. Yes. But the chair would like to note, if you would like to make one, a continuing objection insofar as this line of questioning is concerned. Yes, Yes. Your Honor. Continuing objection of counsel to this line of questioning is hereby noted. And also, Your Honor, You may please. proceed. Thank you so much. We will be continually invoking isang rule sa rules of procedure, Rule 130, Section 35. Exactly. I think that's what the Honorable Presiding Officer had in mind. Rule 130, Section 5, allowing presentation of evidence on previous acts to prove specific intent, knowledge, identity, plan, system, scheme, habit, custom, usage, or the like. Or siguro sa isang salita na maiintindihan ng ating mga kababayan, pattern. May pattern. May I proceed, Your Honor? You may proceed, counsel. Thank you. So therefore, Madam, yung paghahandle po ng confidential funds, hindi na bago sa inyo. Tama po ba? Ano po, Your Honor, familiar lang po ako sa pagiging SDO, SDO. Special Disbursement Officer. All right, now. And ma'am, familiar din po kayo sa mga dokumento or reports na kailangan ihanda bago po magamit ng isang opisina gaya ng Office of the Vice President ng confidential funds. Tama po ba? Opo, Your Honor. Opo. Thank you so much, ma'am. In fact, madam, you are familiar with Joint Circular 2015-01. In particular, nakasaad dyan, paragraph 4.2. May we be allowed, Your Honor, please, ayan. Ma'am, nakasulat po sa paragraph 4.2 ng Joint Circular 2015-01 na lahat ng allocations ng confidential funds dapat supported by yung unang dokumento, ma'am, nakasulat dyan, physical and financial plan. Familiar po kayo sa provision na ito, ma'am, di ba? Yes, Your Honor. Okay, ma'am, salamat po. Now, according sa provision na ito, ang pagdi-disperse, okay, ang paggagamit
Ma'am, what's Bisaya for disbursement, kung alam niyo po? Ano ba yung Bisaya? What term do we use, Cebuano Bisaya, for disbursement? Ang pag-release, Pag-release. Okay. Kailangan base yan sa physical and financial plan. Okay? Therefore, hindi po pwede na may marirelease na confidential funds kung walang tinatawag na PFP. No? Physical and financial plan. Tama po ba? tama po, Your Tama Honor. po, ma'am. Di po ba, ma'am, kinukumpirma mo na para sa ika-4 at huling quarter ng 2022 para ma-release yung 125 million pesos na confidential funds, sinasabi nyo, nag-comply naman yung Office of the Vice President sa kinakailangang physical and financial plan. Tama po ba? Yes, Your Honor. Tama po ba? Now, in fact, ma'am, pumirma ka at nagsumite kayo ng isang physical and financial plan na yung petsa is December 13, 2022. Tama po ba, ma'am? Di ko maalala exactly ang number, Your Honor, pero naghimo mi og physical financial plan. Naghimo, Your Honor, means... Gumawa sila ng physical and yes. financial plan. Thank you so much. Now, so para po maalala natin, ma'am, no? Ipapakita natin ngayon yung isang physical and financial plan. Okay? Marked as P-I-14-1 for the prosecution. Show the document on the screen and to the witness. Ma'am, yung physical and financial plan, pinirmahan po ni Rosalyn Sanchez tsaka ni Sara Z. Duterte. Tama po ba? Yes, Your Honor. Now, maalala mo now yung dokumentong ito. Tama po ba? Yes, Your Honor. And then base sa dokumentong ito, ma'am, sinasabi dyan, ikaw yung tinatawag natin na Project Accountable Officer. Tama po ba? Opo, Your Honor. Mhm. In fact, ma'am, you will also confirm na pinirmahan niyo po yung PFP as the Project Accountable Officer. Nakasulat dyan, ma'am, mo. Ma'am, di ba, ma'am, nakasulat dyan? Opo. Prepared by. Ibig sabihin, kayo po, ma'am, yung nag-prepare ng PFP. Based sa document. Yes, Your Honor, pero during paghimuan ni Your Honor, kasama ko po ang aming security officer, Your Yes. Honor. By paghimo, namuan, it means while we were making this, I was with our security officer. Yes, sir. Ma'am, tama po yung interpretation ko, di po ba? Kasama ko po ang aming security officer, Your Honor, kasi sa kanya po ako naghihingi ng mga inputs or guidelines ma'am. in preparation for the Yes, ma'am. physical financial plan. Maraming salamat for that. But we will go into that, ma'am, ha? We will go into that. Aabot po tayo sa punto niyan. Okay po, ma'am? Yes, Now, ma'am, bilang po Project Accountable Officer, ikaw nakasulat dyan, ikaw yung nagprepara ng plano, ikaw din, being the officer, accountable officer, yung naglista ng mga confidential funds. Ma'am, yung paglista, ma'am, ha? Yung tanong ko, ha? Paglista ng confidential funds, programs, and activities na nasusulat sa physical and financial plan. Di po ba? Pwede usabon, Your Honor, ang Okay. question. Ako usabon, ma'am, no? Bilang Project Accountable Officer, the one who prepared the plan, ikaw din yung naglista. Yung naglista, ma'am, Sulat. sa plano, sa plan, ano yung mga programa tsaka activities. Yung paglilista po, kayo po yun, di ba? As the Project Accountable Officer, the one who prepared the plan. Tama po ba? Tama po with the tulong po ng security officer. Yes, ma'am. mga We'll go into that. inputs.
Ma'am, let's continue. Now, makikita natin sa plano, ma'am, na inilista nyo under the column programs with an S, activities with an S, projects with an S, up. Ma'am, ano yung nakasulat dyan? Ano yung programa sa mga programs, activities, projects? Anong programa yung sinulat nyo dyan? Good governance program. Sorry, Your Honor, dili kayo ko, sorry. Can the Yes. Dili prosecution kayo be ko confronted to kabasa, Your document? Honor, kay gagmay kaayo ang litra. This is what we'll do. The witness said hindi niya kayang basahin dahil maliit yung mga letra. Yeah. Okay. So, you can peruse the document even without. Okay? Okay, kani. O pwede ba? Okay. Diyan, ma'am, di ba? Good. Good. Attorney Ligutan, governance if you're program. approaching the witness, kindly bring the mic para hindi mahirapan yung ating gumagawa ng TSN. Alright. Now, ma'am. Okay na po ba? Okay po. Ma'am, Your Honor. now, yung tanong is, ano ba itong good governance program na ito? What is this all about? Ito po yung mga programa ng ang opisina ng Office of the Vice President na nakalista na po sa buong taon. Mm-mm. Halimbawa po, yung libreng sakay, yung plant at risk millionaires, 4 million, kalimutan ko sir. Okay. Libreng sakay, yung financial, medical assistance po, Your Honor. Okay. So, ma'am, yun yung mga sinasabi mong mga programa now under this program. Yun yung sinasabi mo, di ba? Ma'am, sino po yung nag-conceptualize? Sino pong bumuo o nag-isip ng programang ito? Ang opisina po ng Office of the Vice President, Your Honor, with the coordination po sa aming security officer. Now, kailan po nabuo ang planong ito? Sa security officer naman, yung nag-conceptualize, di po ba? Ng mga planong ito. Repeat, Your Honor, sa question. Sino yung kailan na-conceptual? Ito yung tanong. Kailan nabuo o napag-isipan o na-conceptualize itong good governance program? Kailan? Sa pag ano na, Your Honor, pag-request na ni Ma'am BP ng confidential funds. Mhm. When the Vice President requested for confidential funds. Ma'am, may mga pag-aaral ba o pagsasaliksik na ginawa ang iyong opisina to come up with the program? Wala akong personal knowledge sa ana, Your Honor. Wala kang personal knowledge. May proseso ba o criteria na ginamit to select of all programs, good governance programs? Wala po. Wala ko kabalo, Your Honor. By walay kabalo, it means wala po akong personal knowledge. Wala po akong alam. Ma'am. Oops. We're fine here, okay? Let's continue, Honor. You may Okay. continue, counsel, but the public is reminded to kindly put their phones in silent mode. Okay, now. Ma'am? Sinabi niyo, ma'am, na wala po kayong alam, wala kayong personal knowledge, kasi po, hindi naman po ikaw yung nag-identify ng mga programa tsaka mga activities na nakasulat sa 2022 Physical and Financial Plan. Tama po ba? Tama po, Your Honor. Tama, Your Honor.
In fact, ma'am, you will confirm, na noong November 25, 2024, yung pagdinig ng Committee on Good Governance and Accountability, you merely ask a security officer, Colonel 𝐓𝐡𝐞, what to state in the physical and financial plan as confidential activities in relation sa paggamit ng Office of the Vice President ng confidential funds. To aid your memory, Your Honor, please, we are showing on the screen, a portion of the transcript of the Committee on Good Government and Accountability hearing, November 25, 2024, where sinasabi ng witness that all information that will be reflected in the physical and financial plan of the Office of the Vice President, which she prepared, galing lang sa isang security officer, si Colonel 𝐓𝐡𝐞. Siya po ang nagbigay sa akin ng inputs, Your Honor, o mga guidelines po, Your Honor, kung ano po ang mga activities in relation po sa pagkandak po ng confidential operations Okay. or activities. Salamat, ma'am. Ma'am, who is this Colonel 𝐓𝐡𝐞? Si Colonel 𝐓𝐡𝐞 po ay siya po ang commanding officer ng aming BPSPG at siya din ang aming security officer ng Office of the Vice President. Si Colonel 𝐓𝐡𝐞, yung full name niya po ay si Colonel Raymond Dante 𝐓𝐡𝐞. Tama po ba? Mao na iyang full name, Your Honor. Yun yung full name niya. Now, thank you so much. Daghang salamat, ma'am. Now, hindi po ba na-aside po na si 𝐓𝐡𝐞, Colonel 𝐓𝐡𝐞 yung magsasabi sa iyo ano yung isusulat sa plan, hindi po ba na the same Colonel 𝐓𝐡𝐞 yung nagbibigay sa iyo ng mga listahan ng object of expenditures where the confidential funds will be used? Ma'am, before you answer that, to remind you, eto naman, page 126 po ng transcript of the CGGPA hearing dated November 25, 2024. Nakasaad dyan, inamin nyo, under oath, ma'am, na yung nagbibigay sa iyo ng listahan ng object of expenditures, paano gagamitin yung confidential funds, ikaw po yung nagprepara, pero si Colonel 𝐓𝐡𝐞 yung nagsasabi sa iyo sa mga listahan ng paggagamitan ng confidential funds. Based on that transcript. Tama po ba? Sorry, Your Honor, nalibog ko sa imong question. Mhm. Taas man kaayo. We have to clarify, by nalibog, ibig sabihin, confused. Na-confused. Na-confuse po. Now, ma'am, base po sa November 25, 2024 hearing, inamin niyo po na si Colonel 𝐓𝐡𝐞 yung nagbibigay sa iyo ng listahan ng object of expenditures for confidential funds. Tama po ba? Object of expenditures. Yes, Your Honor. Yes, Sa Your kanya Honor. galing. Nagagsalamat, ma'am. Ma'am, ito na yung tanong, ma'am. Isn't it po na yung paggagawa, pagpre-prepara ng plano, tsaka yung pagdidetalye ng objects of expenditures, hindi po ba trabaho nyo yun? Bilang, not yet. Special Disbursing Officer, being the Project Accountable Officer, as indicated in the plan prepared by. Hindi po ba dapat kayo yun? Counsel for the respondent. We Attorney Bacal? respectfully object, Your Honor, on the Ground? ground of being compound and argumentative, Your Honor. Objection is overruled. Witness may answer.
Pakisagot po yung tanong, Ma'am Gina. Your Honor, pwede po usbon ang iyang pangutana. Taas man good, Your Honor. Yes, ma'am. I will, ma'am. Para kay Gina Acosta, I will do that. Ma'am, Salamat. wise pa yan. Okay now. Hindi po ba na yung pagdadraft ng physical and financial plan, trabaho nyo bilang project accountable officer as indicated by the note prepared by in the plan. Di ba trabaho nyo dapat yan? Trabaho ko po yan with the inputs or guidelines sa aming security officer, Your Honor. Yes, ma'am. Ma'am, hindi po ba na yung paglilista ng expenditures, ma'am, sa planong iyan, as indicated by the note prepared by you being the project accountable officer, hindi po ba trabaho nyo rin po yan? Objection, Your Honor. Ask and answer. Wala, iba yun. Yung kanina was drafting, now is detailing of the list of expenditures. Two different things. Kindly address the court, counsel. Witness may answer. Ano po yun, sir? Okay. Ma'am, kanina sinabi mo yung pag-prepare para trabaho nyo with inputs ni Colonel Chica. Yung tanong now is, yung paglilista, pagdidetalye ng expenditures, opo, di ba trabaho nyo rin po yan as SDO/Project Accountable Officer as indicated by the note prepared by? Ang pagsulat po ako, pero ang mga expenses po, kung unsa ang gamiton kay kay security Chica. officer po, kasi siya po ang mag-implement ng various confidential operation activities, kay siya po ang eksperto dito sa ground, Your Honor. So therefore, ma'am, kayo po yung tagasulat sa lahat ng gustong ispasulat ni Colonel Chica. Tama po ba? Misleading, Your Nag-discuss Honor. po. Why? Misleading, counsel. The witness did not say that. She said she was getting inputs from Colonel Chica. Your Honor, that's a follow-up question, Your Honor, please. That's a follow-up question. So I'm confirming with her that it was Colonel Chica who told her what to write, what to input. That's the question, Your Honor, please. On the basis of her previous answer, that it was with the inputs of Colonel Chica. So that's a question by itself, Your Honor, please. A follow-up question. Ma'am Gina, kayo po ang nagtatype dito sa form na to. Pag sinabing prepared by you, kayo po yung nagsulat. Ako po ang nagsulat, Your Honor. Pero kinukuha niyo po yung sinusulat ninyo mula kay Colonel Chica. Kumukuha po kayo ng input sa kanya kung anong itatype o isusulat niyo dyan. After we discuss po, Your Honor. Sige. Pagkatapos niyo mag-usap ni Colonel Chica. Opo, Your Honor. Ibig sabihin po ba nun, pwede yung sabihin kay Colonel Chica, mali yan. Hindi pwede yan. O sinusunod niyo lang po lahat ng sinasabi niya? Nangutana ako sa iya, Your Honor, kung unsa na, Your Honor, o nganong ka na ang gastuhon, Your Honor. Asa na, paunsa na siya paunsa na siya na-related sa confidential, Your Honor. So tinatanong niyo lang po siya, ano yan, para saan yan, pasok ba yan sa confidential fund o hindi? At pag sumagot siya, isusulat niyo na po yan. Kung masatisfy ko po sa iyang i-explain sa ko, Your Honor. Pag nakontento kayo sa paliwanag niya, ilalagay niyo po. Yes, Your Honor. Okay. Okay. Thank Attorney you. Ligutan, your witness. Thank you so much. Now, going back, Madam Witness, going to the physical and financial plan for the so-called Good Governance Program, you will confirm you allocated 125 million pesos. Tama po ba? Yes, Your Honor. In fact, ma'am, as can be seen, show the plan again. You did not list specific activities under the Good Governance Program. Ulitin ko, wala po kayong inilista na mga specific, particular activities under the Good Governance Program. Wala po kayong nakalistang specific activities. Objection, Your Honor. Original document rule, Your Honor. Can I explain? Can I rebut Witness that? may, what's your comment, Attorney Ligutan? Your Honor, I would not
I don't want to put the defense on the spot. Your police, that is, with all respect, a wrong invocation of the original document rule. The original document rule simply states na hindi po pwedeng hindi po pwedeng magpresenta ng ebidensya na secondary kung hindi ipipresenta yung original. Pero Your Honor, the fact na yung original ay nasa harap na sa isang witness, I don't see any where in the rules that will prohibit counsel from propounding questions on the basis of that document. For me, Besides, counsel, attorney Bakel, the counsel is not trying to change the contents of the document. Is merely asking the witness to explain the contents of the document. Ms. Acosta, you may answer, ma'am. Ang nilagay niyo lamang po, good governance, ano po yan? program po. Programs at wala po kayo nilagay na detalye ng mga programa yan. Ay, wala po akong nilagay na detalye, Your Honor, kasi sa GC po, Your Honor, wala naman po nakabutang dito na i-itemize, Your Honor. Now, let's go to paragraph 6.1 ng Joint Circular 2015. Okay. Show it, please. Di po ba sa 6.1 sinasabi dyan? Cash advances shall be used for, yung term ginamit, ma'am, is specific detail, specific legal purpose. Okay? At saka 5.2.2, nakasulat dyan, agencies shall report the specific detail of the corresponding expenditures. In 2 instances po, nakasulat sa joint circular yung term na specific. And you will stand by your answer. Argumentative, Your Honor. Wait. I'm just confirming. Despite these 2 provisions, you are of the opinion, Madam, na walang requirement na dapat specific. Argumentative, Your Programa. Honor. Objection is overruled. Witness will answer, please. Your Honor, sa mga dokumento po nga i-attach dito sa confidential funds liquidation, daghan po ang document, Your Honor, na i-submit nimo nga na ay documents dito nga kailangan i-itemize nimo, Your Honor. In the report. Your Honor, sa In the report. isa sa mga dokumento nga i-attach nimo dito, liquidate nimo sa confidential funds, Your Honor. Okay. Let me state that for the record. Correct me if I'm wrong, Ma'am Gina. Yung binabanggit po niyong pag-comply, walang nakalagay specifically sa joint circular na dapat specific yon dun sa what's that, counsel? Physical and financial plan po. Pero sa dokumentong sinasubmit, nandun na yung mga detalye, Ma'am Gina. Inana, Your Honor. Yes? Yan po. Yes, Your Honor. Okay. But there is only, this is another question now. There is only a blanket program, general program, good governance program in the plan, and the plan did not mention any surveillance operations by specific number, location, or cost. Do you want me to repeat the question, or you can answer Objection, now? Your Honor. Asked and answered, and original document rule, Your Your Honor. Honor, Not yet answered, counsel. And again, same ruling as your point on the original document rule. Ma'am, yung tanong is, wala pong specific mention ng specific number, location, or cost ng mga sinasabi niyong
surveillance operations. Wala doon sa plano, di po ba? Your Honor, unsa na pwede mangutana, Your Honor, unsa na nga dokumento, Your Honor? Katong plano po, yung plano po, fiscal and financial plan. Nakasulat dyan, good governance program. Anyway, Your Honor, please. At this juncture, I will agree with counsel for respondent. Oh. Asked and answered, Yes. counsel. That's her answer. Thank you so much. Now, aside from walang surveillance operations by number, location, or costs, wala ding specific targets nakasulat sa plano for each of the program activities. Tama po ba? Walang specific targets this time. Tandaan sana. Opo, Tandaan opo. sana ko, Your Honor, ha? By all means po. For 2022, Your Honor. 2022, yes ma'am. Sa amo ang physical financial plan, Your Honor, Oo. naikulong dito nga physical target, Your Honor. Opo. Yes. Ma'am, Nam- okay, mayroon. Ma'am, yung tanong is, nakasulat lang dyan is, ma'am, number, period, of identified areas of surveillance conducted and monitored. And then yung pangalawa, letter B, yung ano lang, yung simbolo ng percentage, no? Percentage of activities implemented without specifying, una po, this is the first question, ano yung actual number? Wala po. Di po ba? Yes po. Wala pa, Your Honor. Kay wala pa plano. man na itabo. Plano pa man ni Your Honor. Aha. Okay. So wala pa kasi plano pa lang and then you ask for 125 million pesos. Kahit wala pang activities, plano pa lang. Tama po ba? Misleading, Meron Your na po. Honor. It's not misleading. Your Honor, the question... That's a follow-up question, Your Honor. please. Objection is sustained. Okay. Ask based on the document, counsel. Okay, now. The next You're issue. referring to the physical target only, not Yes, the ma'am. actual plans. Yes, sir. Now, nakalagay ba dyan yung actual number? Yes or no? May numero ba? Wala pa, Your Honor. Okay. May naka-indicate ba na percentage, actual percentage, under the category percentage of activities implemented? Wala po ba? Meron ba? Wala. Wala pa, Your Honor. Pero gihimo na, Your Honor, kay naanay approval kung asa mi nakabalo kung pila ang kwarta, Your Honor, kay naanay saro. Now, okay. Ma'am, Kindly translate that for the record. who can translate that, please? Ano sabi niya? There is, it's indicated because there's already a SARO. If the defense will stipulate on that Parang hindi interpretation, yata ganun kay Cleon, counsel. Oh. You may have your own. Oh. Your Honor. Bahagya pong nagkakaroon ng brief exchanges mga kabombono sa may part ng Senate impeachment court. Pero balik po tayo dahil nagsasalita muli si Senator Jesus Cordero. Yung bilang wala po doon dahil kaka-release pa lang ng SARO. Tama po ba, ma'am? Yes, Your Honor. Okay. That was the answer. As best as we could, counsel. Mhm. Please proceed. Now, the 2022 fiscal and financial plan allocated, ma'am, nag-allocate po ng 125 billion pesos kahit walang breakdown ng amount for each specific activity. Tama po ba? As you answered, Your Honor. There's another angle as to the amount relative to the activity, as to the budget that the Office of the Vice President is asking. It's the Your same please. point, Your Honor. Same point, counsel. Okay, Move on. We move get on. what you have established. Thank you so much. Now, therefore, Madam Witness, yung Office of the Vice President can just include, o pwedeng i-include, isama ng Office of the Vice President
sa liquidation reports ng kahit anong activity so long as ililabel siya na parte ng broad good governance program. Do you want me to repeat the question or you can answer now? Taas kayo mong I question, will. Your Honor. Pwede I will ang tawag ani, i-clarify, Your Yes. Honor. Your Honor, if the court may allow, I will repeat the question. Please, Therefore, Madam, kasi nga walang breakdown, in draft, sa paggawa nyo ng liquidation report, pwede nyong isama doon sa liquidation report ng kahit anong aktibidad so long as sasabihin nyo parte yan ng good governance program. Objection, Tama po Your ba? Honor. What's the basis? What's the objection, counsel? Misleading and speculative, Your Honor. How can it It's be not, counsel. misleading? In fact, I think that's one of the questions some of the senator judges will ask. Ma'am, naintindihan niyo po yung tanong? I can ask that in Ma'am Gina? Bisaya. Ma'am Gina, naintindihan niyo po yung tanong? Parang duha man ka question iyang buot pasabot attorney. ma'am, Ay, Ang Your nilagay niyo lang Honor. po doon, good governance, what's that, counsel? Programs? Good governance program po. Good governance program. Ang tanong po niya, so, ano man yung sabihin nila, basta sabihin good governance program, pasok na po yun doon. Sa report po, sa report. Sa report lang po. Sa report na liquidation po. Apo. Your Honor, kung paghimo na ko og liquidation report, nagbase po ako sa fund utilization report nga gihatag sa ako sa amo ang security officer, Your Honor. Na makita dito kung asa nagasto ang kwarta unsa nga mga expenses og pila, Your Honor. So, ang pinagbabasihan niyo po yung liquidation report ng security officer na si Colonel 𝐓𝐡𝐞. Tama po? Yes, Your Honor. Out of curiosity, may tinanggihan ba kayong liquidation report na sinubmit ni Colonel 𝐓𝐶 o lahat po ng binigay niya sa iyo ay tinanggap mo? Na parte ng good governance program. Unsa, Your Honor? Meron po ba kayong tinanggihan na liquidation na sinubmit si Colonel 𝐓𝐶 sa 125 million sa last quarter ng 2022? O lahat po ng sinumitin niya na liquidation, tinanggap nyo at sa pananaw nyo ay kasama ng good governance program? Ang lahat ng mga reports na gihatag niya sa ako, Your Honor, akong gidawat, Your Honor, kay siya man ang nakabalo unsaon pag-implementar sa mga confidential activities, kay siya ang eksperto, Your Honor, dito sa ground, So, Your Honor. lahat po Kaya ng binigay akong niya sa gitawat, inyo, gitawat. tinanggap nyo at kinonsidera ninyo na parte ng good governance program dahil siya naman yung nakakaalam at intindi, dahil siya naman yung nasa ground. Tama po? Inana, Your Honor. Yes, Your Honor. So, let me continue on that point, Counsel, with your permission and indulgence. So, yung tree planting, good governance program po yan. Unsa, Your Honor? Yung tree planting, binanggit niyo po kanina, tree planting, good governance program po yan. Kasama po yun doon sa pag-liquidate? Ang ibig sabihin, Your Honor, usa pa gihimo ang tree planting, Your Honor, na ay gihimo Ang sinatanong ko po, ma'am, yung security activity, officer, Your Honor. yung activity na tree planting, parte po yun ng good governance sa pagkakaunawa ninyo na program. Yes or no, ma'am? Yes, Your Honor, pero usa na gihimo, Your Honor, ang security officer, Your Honor, na ay gihimong surveillance, monitoring, Your Honor. Nabasa ko po yun. Pati yung libreng sakay, part ng good governance. May Yes. surveillance din po doon. Nakita ko po sa liquidation report. Yes, Your Honor. Yes. Okay, Counsel, proceed. Thank you so much. Yun yung liquidation report. Opo. Now, okay ba, ma? Now, the point is, punta naman tayo sa accomplishment report. Kasi nga, iba yun, di ba? Now, same line of question, but this time, different document. You can just include. Pwede niyong isulat sa accomplishment report kahit ano na lang activity,
kahit anong activity in the accomplishment report this time, not liquidation reports, so long as i-label nyo lang under yan ng good governance program. You want me to repeat the question, ma'am, or you can answer now? Durag duhaman kabuk ang question nato, Your Honor. Accomplishment report this time. Yung kanina po, nag-guess nyo na, liquidation report. Ngayon yung tanong is, sa accomplishment report naman, pareho lang. Kahit anong activity, isasama sa accomplishment report, so long as isusulat under good governance program. Tama Counsel, po ba? can you confront the witness with the accomplishment report? Assisting Okay, counsel, can you show her the accomplishment report? Para maunawaan ng Opo, opo. testigo na ibang dokumento na ang pinag-uusapan natin. Kanina yung physical and financial plan, ngayon naman yung accomplishment report. Pakitingnan po at pag-aralan yung dokumento, Ma'am Gina. Para alam niyo po na yan ang tinutukoy ni Attorney Ligutan sa mga katanungan po niya sa inyo. Excuse me, Your Honor. Kaduhami naghimo og accomplishment report, Your Honor, for 2022. Yes, ma'am. Kung dalawang beses po kayo gumawa ng accomplishment report, Ma'am Gina? Opo, Your Honor. Alin po yan? Yung nauna o yung sumunod? Ang kaning gihatag sa ako, Your Honor, mao ni ang una nga gihimo, Your Honor. Yung unang accomplishment report. Meron ba kayong kopya ng pangalawang accomplishment report, Attorney Ligutan? Okay. Anyways, we can live with one report. Okay. For this point, Your Honor, please. Okay, for this I'll point. ask the direct question na lang. Sige, Your Honor. Madam Witness, kinukumpirma mo na may mga activities sa report nyo, sa liquidation, sa accomplishment report na nabasa nyo, na hindi makikita, mababasa sa physical and financial plan. Tama po ba? Your Honor, paghimo na Ma'am, this time po, I hope you don't mind po. Yung question is simple, no? So, pwede kang tanungin ng abogado ng kabila, pero pakisagot lang po muna. The witness is Yes or no? answering, Your Honor. Yo- Let the witness answer. Allow the witness to answer, Okay. counsel. Yes. May As mga activities, programa, kalihukan in Bisaya reflected in the reports, accomplishment reports, na hindi naman mababasa, makikita, na ilista sa physical and financial plan. Tama po ba? libog. Nalito ako, Your Honor. Nandito ka. Anyways, Your Honor, Ma'am, sa accomplishment report, yes, Senator Judge Zubiri, would you like to offer your services? Yes, actually, not the services to interpret, but it's possible that Attorney Ligutan could ask the question in Bisaya para maintindihan, kasi pareho kami mga Bisaya, para maintindihan ni Ma'am Acosta. And then, anyway, it can be objected to by the defense because I know there are 3 or 4 of you, Bisaya, taga Cebu, tulo mo diya, nakasabot. So, you can always object if the translation of Attorney Ligutan is wrong, is different. It's simple Bisaya naman. Makasabot man ta, pero ang mga tinagalog din hindi kasabot. But it's very simple. yes, So maybe that way we don't have to keep stopping. Attorney Ligutan can ask the question first in Tagalog and then translate to simple Bisaya. Makatubag ni si ma'am, she can answer. And then Attorney Ligutan can offer the answer also in Tagalog. If it is not like, of course, approved by the defense can give a clarification of what the answer of the lady witness has. The point of the Thank you very Senator much. Judge is well taken. Let's try to do that, Okay, now. counsels, with your permission. Yes, Attorney Bakel? Yes, Your Honor. May we respectfully suggest for a
court-appointed interpreter. Considering that hindi po kasi ako Bisaya, so actually nahihirapan po ako to understand the witness, understand Attorney Ligutan, and understand my colleagues who are likewise. If you may, if you will please, we already have an interpreter, actually two of them here, Yes, sir. that will course it through the chair if there is a need to do so. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sa imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Masami ka man bala sa gihapon makabatan sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huwag imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nga plano. Amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Magpasalamat kita sa aton ginikanan nga nagapangamudlay para sa aton kaugmaon. Magpasalamat sa aton nga mga maestro kag maestra nga nagatudlo sang kaalam kag maayong pamatasan. Kag magpasalamat man sa tag sa katawo nga nagahatag sang bulig kag kaayo. Kay ang tao nga mapinasalamaton nagakilala sang bilis sang bulig sang iban kang nagapakita sang pagrespeto sa ila sakripisyo. Ugalia ang pagsiling sang salam. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. First District Drop Box Centers, Judy and Joji Store, Panitan Public Market, MJ Cellphone Repair, President Rojas Capiz, Ruthmar Coffee Shop, Pilar Capiz, Nonoy Vegetable Store, Barangay Malagit, Pontevedra, Bebeng Store, Pontevedra Public Market, Pontevedra Capiz, Villalobos Store, Pontevedra Public Market, Pontevedra Capiz, Gemac Merchandising, Poblacion Tabuk, Panay Capiz, Toto Batchoyan, Barangay Tacaz, Pontevedra Capiz, GND Sari-Sari Store, Barangay Bailan, Pontevedra Capiz, Pure Gold, Pontevedra, Pontevedra Capiz. May duha ka mga pulong nga malipot pero dako ang kahulugan. Po kag opo. Bisan wala ini nagakinahanglan sang kwarta, nagapakita naman ini sang pagrespeto, pagpaubos kag maayo nga pagpadako sa tag sa kapo kag opo. Ginapakita nato ng aton pagtahod sa ginikanan, maestro kag maestra sa mga tigulang kag sa aton isig katawo. Kaya ang matuod nga edukasyon wala lamang nasukod sa kaalam kundi sa respeto nga aton ginapakita adlaw-adlaw. Ugalia ang pagsiling sang po kag opo. Simple nga mga pulong pero dako ang pagpakita sang respeto. Ang respeto hindi mabudlay hambalon, suguri sa po kag opo. Kay ang maayo nga pamatasan nagasugod sa simple nga mga pulong. Isa ka pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Energy conservation tip. I-turn off ang suga kung wala sang tawo. Mga kabombo, isa sa pinakasimple nga pamaagi sa pagkinot sang kuryente amo ang pagpatay sang suga kung wala sang tawo sa kwarto. Kung magwa ka sa banyo, kusina o kung kwarto, siguruhon nga napatay ang suga. Bisan pa sa gamay nga butang, kung pirmi ginahimo, dako ang makinot sa balayran. Gani himuon ini nga adlaw-adlaw nga hilikoton sang bugos nga pamilya. Ang hininga pahanumdom halin sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Ang responsibilidad amo ang pagbaton sang obligasyon kag pag-atubang sang resulta sang aton binuhatan sa pamilya, eskwelahan, trabaho kag komunidad. Ang responsable nga tawo nagapakita sang disiplina kag pagkamasaligan. Hindi ini basta-basta nga katungdanan lamang, kundi isa ka ehemplo sang integridad. Ang responsibilidad nagapabakod sang pagsalig kag nagatukod sang malinong kag mainuswagon nga komunidad. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Energy conservation tip. Bantayin ang mga water pump kag leak sa tubo. Kung may water pump sa balay, siguruhon nga ginagamit lang ini kung kinahanglan. Bantayin man kung may leak sa tubo kung gripo nga nagauyang sa andar sang motor. Ang water pump nga sige andar ang nagakonsumo sa mas dako nga kuryente. Gani kung may makita nga leak o kung abnormal nga paggamit, ipagkaayos sa gilayon. Ang pag-amlig sa tubig kay kuryente, magkaupod nga responsibilidad sang panimalay. Ini nga pahanumdom ang halin sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John 𝐓𝐡𝐞 isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sa imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang pagrespeto sa tigulang isa kadako kag importante nga bahin sang kultura sang Pilipino nga dapat padayunon kag pabakuron sa tagsa ka henerasyon. Sila ang aton mga ginikanan, lolo kag lola, mga tawo nga naghatag sang importansya sa aton pamilya. Ang paghatag sang oras sa pagpamati sa ilang mga istorya, ang pagpakita sang pag-ati. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. 2nd District Dropbox Centers, Fabelias Batsoyan, Barangay Maluklok Sur, Ibisan, Capiz. Unarse Bake Shop, Ibisan, Capiz. J&J Lozada Variety Store, Sapian, Capiz. Ednel Pharmacy, Poblacion Tabuk, Mambusaw, Capiz. Lagulay Store, Sigma Public Market, Sigma, Capiz. Aliligay Store, Dao Public Market, Dao, Capiz. Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin. Pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. May one pot order na luto with sarsaya. Ang sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang sarsaya, may sarap at may saya. Saya! Kapit ang sarap, kapit ang saya. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung pain-killing properties. Ang disiplina nagakahulugan sang pagpugong sa kaugalingon para sa mas maayo nga resulta. Wala ini ginapuwersa, ginapili ini sang tawo nga nagahandom sang kauswagan sa pagsunod sa mga layi, sa pagrespeto sa oras, kag sa pag-atipan sang palibot. Makita ang disiplina bilang ehemplo sang responsable nga pangabuhi. Ang disiplina hindi lang para sa kaugalingon, kundi para sa kaayuhan sang tanan. Kung may disiplina, may direksyon, kag kung may direksyon, may kauswagan. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tao. Sa moderno nga panahon, ang teknolohiya nagahatag sang kadali o kun kahapusan sa komunikasyon. Apang kaupod sini ang responsibilidad sa paggamit sang social media. Antes mag-post, magkomento o kun mag-share, importante nga pamalandungan kung ini bala makabulig, makatarungan kag may respeto. Ang digital nga pamatasan, isa ka extension sang atong pagkatao bilang responsable nga Pilipino. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang benepisyo sa pagpakuha sang dugo sa lawas. Una, sa simple nga paagi mahimo ka mangin isa ka baganian sa kabuhi sang iban. Ikaduha, pinaagi sa pagdonar sang dugo nagabulig ka sa pagluwas sang kabuhi sa mga nagakinahanglan sang dugo, mga pasyente nga naaksidente nagamasakit o kung nagapaidalom sa operasyon. Ikatatlo, ang regular nga pagdonar sang dugo makabenepisyo man sa imo kayong lawas, nagabulig ini sa pagpaumpaw sang imo dugo kag pagpabaskog sa imo sistema sang imunidad. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Rojas City Dropbox Center sa Elmer Star Works sa Barangay Banica, Rojas City. Linlin Store, Arnaldo Boulevard, Rojas City. Charms Cellphone Repair, San Roque Extension, Rojas City. BY and Sons Trading, Rojas Avenue, Rojas City. Emma and Nunoy Store, TATC Public Market, Rojas City. Ferd's Pharmacy, Barangay Banica, Rojas City. J-Bell Bakery, Barangay Bulo, Rojas City. Objection, Your Honor. The document would speak for itself because the prosecution is asking the witness what is already based on the document as the question is framed, Your Honor. Witness may answer. I'm just not so sure if she understands the word copy. But so, Ma'am Gina, pareho lang po ang nilalaman ng Physical and Financial Plan ng 2022 at 2023 maliban dun sa nag-iisang unang column. Tama po ba? Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. Now, proceed. Same with budget for each quarter. Para sa fourth quarter ng 2020, 225 billion pesos. Para naman sa budget na hinihingi ng Office of the Vice President para sa unang quarter, pangalawang quarter, third quarter, fourth quarter ng 2023, ma'am. Kopyang-kopya yung amount, 125 million pesos. Tama po ba? Tama, Your Honor, kay mauman na ang nakabutang sa GAA, Your Honor. Yun. Proceed, Your Honor. Tama daw dahil yun daw ang nakalagay sa GAA. Both the 2022 Physical and Financial Plan and the 2023 version provided for broad program under po sa programs, activities, and projects. Sa 2022, Good Governance Program. Sa 2023 naman, Socio-Economic Program. Pero as to budget, pareho.
Yes or no? Pareho, Your Honor. As to expected outcome, pareho. Pareho, Your Honor. All right. Now, let's go to this physical target naman. In the 2023 physical plan, same observation ba, ma'am? Na nakasulat dyan, letter A, number, identified areas with surveillance conducted and monitored without, hindi po nakasulat dyan yung actual na numero. Tama po ba? Tama po, Your Honor. Same with the letter B entry, percentage. Nakasulat dyan, percentage, the symbol symbolizing percentage of activities implemented without untoward security-related incidents without stating the actual percentage. Tama po ba? Walang number. Tama po, Your All Honor. right. In fact, you admitted, Madam, in the November 25, 2024 Committee on Good Government hearing that you have to consult Colonel 𝐓𝐡𝐞 on what to put in the physical and financial plan. Do you remember this? Yes, Your Honor. Yan. The programs, yung programa po, yung mga ini-expect nating resulta sa mga programa, yung mga targets ng mga plano, lahat ng ito ay gawa, ay galing kay Colonel 𝐓𝐡𝐞. Di po ba? Unsa to, Your Honor? Mhm. Ay, sorry, I will repeat. Kindly repeat, Counsel. Ang programa sa plano, ang expected outcome, ang target sa physical plan, galing kay Colonel 𝐓𝐡𝐞. Tama po ba? Objection, Your Honor. Oh, what's the objection? What's the objection, Counsel? Asked and answered, Your Honor. The witness has already testified previously that security officer is providing inputs and guidance. This is Your Honor. 2023, Your Honor. I think the question pertains to 2023 now. That was Yes. she answered with respect to 2022. Ma'am Gina, yung nangyari po ba ng 2022, ganun din po sa 2023, galing kay Colonel 𝐓𝐡𝐞? Sa paggawa ng physical financial plan, Your Honor, kasama gyapon ako siya. Kasama ko siya, Your Honor. Sa kanya pa rin ako nanghingi ng inputs and guidelines po, Your Honor. Yes. So galing nga po sa kanya. Galing kay Colonel 𝐓𝐡𝐞 yung inyong inputs na nilagay dito. Kaming dalawa po, Your Honor, ang nag-discuss, Your Honors. Counsel, your witness. Let's go to that November 25, 2024 hearing. Ma'am, tinanong ka ni Representative 𝐒𝐴𝐞 𝐈𝐦𝐩𝐞. As a matter of fact, the financial plan does not bear at all the signature of or the name of Colonel 𝐓𝐡𝐞. Ma'am, yung sagot nyo dyan, yes po. Pero sa kanya po ako humihingi ng inputs or information with regards to the implementation of all these projects included in the confidential funds. This is what you said under oath in November 25, 2024. Under oath. Tama po ba? Your Honor, please. Ma'am, did you answer opo? Opo. Opo, ma'am. Your Honor, it's 12. Can I ask one question and I move for lunch break? Yes, Counsel. Before we proceed to the next question. Ito yung tanong now. Ma'am. Yes, sir. Ay, yes, attorney. Opo. Sa lahat ng mga dokumento isinumitin nyo sa COA, Commission on Audit, the plan, accomplishment reports, liquidation reports, kasaad ba dyan sa kahit anong dokumento yung sinasabi nyo na lahat ng inputs yung sinulat nyo sa plano, lahat ng inputs sinulat nyo sa reporting to COA, nakasaad ba dyan
yung pangalan ni Colonel 𝐓𝐡𝐞. Yes Objection, or no? Your Honor. The document would speak for itself, Your Honor. That's a question the public is very much willing to hear. Witness may answer. Counsel, let the witness answer. I think Yes she or knows no? the answer anyway. Yes or no? Tama ba pag understand ko sa question mo, Your Honor, na sa lahat ng mga dokumento na isubmit ko Plano, physical plan, ma'am. sa physical plan, Okay, sa accomplishment report accomplishment mismo, report, sa liquidation report, sa liquidation report, sa certification na successful yung paggamit, tama yung paggamit ng plano. May isang dokumento ba doon? Ma'am, limited po tayo doon, ha? Na ipinakita nyo sa publiko na si Colonel 𝐓𝐡𝐞 yung nagbibigay sa iyo ng input sa mga plano, tsaka siya yung nag-implement ng mga programs, activities. Meron ba doon? Yes or no? wala. Move for lunch break, or please. Ma'am Gina, kain muna tayo para makahinga at relax kayo. Ng Sige konti po, rin. mas better po, attorney. Ay, Your Honor. Okay lang po, ma'am. Huwag kayong mag-alala doon. Pahinga muna kayo, kain tayo. The court will declare a lunch recess. We shall resume at 12:45. Samantala, mga kabombo, ay titigil ho muna ang direct examination na ginagawa ni Attorney 𝐕𝐢𝐜𝐿 ang isa po sa mga counsel for the prosecution kay Gina Acosta. Kanina, kung atin pong babalikan, medyo nagalit o I think the right term ay nainis si Senator Tulfo dahil nga doon sa hindi ho pagsagot ni Acosta ng diretsong Tagalog or either Filipino or English doon sa mga katanungan ni Attorney Ligotan, kasi mas marami ho sa kanyang mga statement kanina, pahayag kanina ay iba pong dialekto, Bisaya, no? Sabi niya kanina kung pwede siyang pagbigyan na magsalita ng ganun, pero sabi ni Senator 𝐒𝐶 Escudero, trial presiding officer, pagbibigyan pero in a limited capacity lang habang hinihintay or naghahanap ang Senate Impeachment Court ng pwedeng mag-translate doon sa sasabihin or sinasabi nitong si Acosta. Kaunting balik lang ho tayo doon sa pagsisimula po ng trial kanina, mga kabombo, o ng ika-16 na trial, araw ng trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sinimulan po ni Attorney 𝐕𝐢𝐜𝐿 ang presentasyon sa pagtawag kaagad kay Acosta bilang isang hostile witness. Hindi na ho naghintay ng ilang minuto pa si Attorney Ligotan at agad po niyang sinabing hostile si Acosta ay ang unang hostile witness na ipepresenta ng House Prosecution Panel. Hindi ho siya pabor sa prosecution, sabi niya, at sa halip, siya po'y nanungkulan bilang Vice President staff or staff ng Office of the Vice President. Kaya agad-agad, even without presenting anything, sabi ho niya, si Acosta ang unang hostile witness ng House Prosecution Panel. Balikan po natin ang iba pang mga kaganapan dyan sa may House or dyan sa may Senate Impeachment Court sa pamagitan ni Bombo Jello Aganan. Counting recap po tayo, Bombo Jello. Bombo Genesis, naging mabilis at mabagal nga itong unang round ng pagdinig o impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Naging mabilis, Bombo Genesis, dahil naging mabilis ang proseso dito kay House Representative Office Records Officer na si Marivic Pareha, kung saan dahil sa pagpayag ng depensa sa pag-stipulate ng mga dokumentong ipinisenta ng House Prosecution Panel para sa pagtitistigo ni Pareha ay hindi na nito kinailangan pang magsalita. Hindi na inabot pa ng mahigit 3 minuto ang pag-upo nitong si Pareha sa witness stand at nagpatuloy kaagad ang pagsalang dito kay Office of the Vice President Special Disbursing Officer Gina Acosta para sa
pangalawang testigo ng House Prosecution Panel. At nabanggit mo nga kanina, Bombo Genesis, ay mabilis na itinalaga itong si Acosta bilang hostile witness. Ayon na rin yan sa naging direktiba sa ruling ni presiding officer Senator Chis Escudero, dahil nga itong si Acosta ay hindi sang-ayon sa posisyon ng House Prosecution Panel at siya ay kasalukuyang pang nagtatrabaho ngayon sa Office of the Vice President. So bago nagpatuloy, Bombo Genesis, itong naging direct examination ni Attorney Armando Ligutan kay Acosta ay nagkaroon muna ng language barrier dahilan upang bumagal itong proseso dahil paulit-ulit ang tanong ni Ligutan upang maintindihan ito ni Acosta. Ang unang remedyo dito, Bombo Genesis, ang kahilingan ng depensa na magtalaga ng interpreter para mas maintindihan ang mga Bisaya words, kasi Bisaya words yung mga ginagamit dito na lingwahe, Bombo Genesis. Pinayagan ito ni Pio Escudero na gumamit ng Bisaya na lingwahe itong si Atty. Ligutan, at ang pagsagot naman ni Acosta, ngunit iintindihin umano hanggat sa mga kaya. At ang sunod na suggestion naman ni Senator Judge Juan Miguel Zubiri ay kung maaari ang pagtatanong ni Atty. Ligutan kay Acosta ay dalawang proseso. Itatanong sa Tagalog ay itatranslate naman sa Bisaya para mas makapagsagot agad dito si Acosta in Bisaya at i-translate na lang sa Tagalog para naman mas maintindihan. Ngunit hindi na napigilan itong si Senator Erwin Tulfo ay tumayo na din, Bombo Genesis, at binalikan niya ang transcript sa pagdinig sa Committee on Good Governance at Public Accountability, at nakasaad naman umano doon na nagtatagalog at nag-English naman si Acosta sa pagtanong ni Representative Jervel Ruisto. Kaya hiniling ng senador na ikumpel ng impeachment court itong si Acosta na magsalita ng Tagalog at English dahil patunay nga sa transcript na nakapagsasalita naman ito para umano mapabilis ang proseso dito sa isinasagawang direct examination ng House Prosecution Panel. Pero Bombo Genesis, kung babalikan natin ang mga naging punto ng pagtatanong ni Atty. Ligutan dito kay Acosta, una agad na sinabak ni Atty. Ligutan itong paggawa ng Bombo Genesis fiscal and financial plan ng Office of the Vice President, which is ito ang trabaho ni Acosta bilang Special Disbursement Officer ng OVP, Bombo Genesis. Dito lumabas sa pagtatanong ni Ligutan na ang mga inililista o inilalagay dito sa mga reports o documents na ipinapasa ng Office of the Vice President sa Commission on Audit para sa paggamit ng confidential funds ay galing dito kay Colonel Raymond La Chica na siyang head ng security staff ng Office of the Vice President, dahil ang paliwanag dito ni Acosta, Bombo Genesis, ay itong si La Chica ang nag-i-implement at may kaalaman ng mga isinasagawang activities ng Office of the Vice President kaugnay nga dito sa paggasta nitong confidential funds. Kaya lumabas dito, Bombo Genesis, na lahat ng mga sabi ni Acosta na siya ang tagalista ng mga sinasabi nila Chica na mga pinaggagamitan ng confidential funds, Bombo Genesis. Kaya binalikan nitong si Atty. Ligutan itong Joint Circular Memorandum ng COA, which is ang 2015-01, na dapat ang nagsasagawa ng trabahong ito ay si Acosta dahil siya ang special disbursement officer o siya ang accountable officer dito sa posisyong ito sa paggamit nga ng confidential funds, Bombo Genesis. At in-establish din dito ni Ligutan, Bombo Genesis, na ang nakasaad dito sa last quarter ng 2022 na pinaggamitan ng 125 million na confidential funds ng Office of the Vice President ay itong ang Good Governance Program, Bombo Genesis. Lumabas dito na sabi ni Acosta, generic lang itong programs na ito. Kaya ang nilagay nila dito sa financial and physical and financial program na ipinasa sa COA, Bombo Genesis, ay walang mga enumeration, walang mga specific details ng activities, dahil iginiit nitong si Acosta na hindi naman umano ito nakalagay dito sa Joint Circular Memorandum 2015-01 na kailangang specify doon sa physical and financial plan itong mga activities na ito. Bagkos sinabi niya naman, nilinaw niya naman, Bombo Genesis, na sa mga ibang dokumento katulad sa liquidation and accomplishment report ay nakadikit naman daw o
nakalapat naman daw yung mga dokumentong magpapatunay dito sa mga activities nitong mga pinaggamitan ng confidential funds sa last quarter ng 2022, Bombo Genesis. At sa pagpapatuloy ng pagtatanong ni Atty. Ligutan bago natapos, Bombo Genesis, itong first round nitong day 16 ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, lumabas din na sa first quarter ng 2023. Pinalitan lang itong programa. Tinawag kong nung sa last quarter ng 2022, Good Governance Program. Dito naman sa first quarter ng 2023, Socio-Economic Programs naman ang nakalagay na isinumite na Fiscal and Financial Plan ng Office of the Vice President. Pero sa pagsusuri at pagtatanong ni Atty. Ligutan dito kay SDO Acosta, yung ginamit na estilo ng proseso doon sa 2022, last quarter ng 2022 ay halos pareho lang, Bombo Genesis. At sa huli nga ay in-establish nitong si Atty. Ligutan na sa lahat ba, tinanong niya si Acosta, na sa lahat ba ng mga dokumento na ipinasa ng Office of the Vice President sa Commission on Audit sa pinaggamitan nito sa confidential funds, may nakasaad ba doon na ang mga programang ito ay sila chika ang nagbibigay ng mga inputs dito kay Acosta at hindi siya ang nagpoproseso. Kumbaga siya lang, Bombo Genesis, ang naglilista ng mga pinaggamitan nitong confidential funds at sila chika ang nag-implementa ng mga ito. Bombo Genesis. Okay. Yun sa last part, Bombo Jello, nung nagalit or nainis, I should say, si Senator Tulfo, medyo pinalitan na ni Acosta yung kanyang pagsagot from dati mas nakararami yung Bisaya and after that, after nagalit si Senator Tulfo, mas marami na yung Filipino at English, Bombo Jello. Kapansin-pansin nga yan, Bombo Genesis, nang tumayo na itong si Senator Erwin Tulfo, kasi kung babasehan nga naman yung transcripts ng Committee on Good Governance and Public Accountability sa pagtatanong ni Representative Luis Bombo Genesis, ay talagang nag-i-English naman at nagtatagalog naman itong si Acosta, Bombo Genesis. Kaya ang sabi nga nito ni Senator Erwin Tulfo, tama na daw yung drama, tama na daw yung pagpapanggap, wag na daw nalokohin pa sila doon sa loob ng plenaryo at mararapat na lang daw na sumagot itong si Acosta ng maayos, na mapabilis itong proseso, Bombo Genesis. Okay. Yung pag-testigo kanina nung una sana, yung house record keeper, hindi na inaabot, para sa kaalaman na rin ng ating mga listeners, mga viewers, hindi na inaabot ng ilang minuto, mga 20 minutes lang yata, Bombo Jello, kasi just to go back, nag-stipulate agad ang defense doon sa kanyang dapat sana ibabanggitin at ipepresenta, Bombo Jello. Linawin lang natin yan, Bombo Genesis. Pumayag sa stipulation itong depensa ng mga sanang dokumento o ebidensya na ipipresenta ng House Prosecution Panel doon kay House of Representative Office Records Officer Maribek Pareha. Doon lamang, Bombo Genesis, sa pag-transmittal ng transcripts mula sa Committee on Good Governance and Public Accountability hearing doon sa archives ng House of Representatives. Hindi bagamat nilinaw yan ng defense team, Bombo Genesis, na hindi bagamat na pumayag sila sa stipulation nito ay pumapayag na sila sa buong katotohanan ng transcripts na iyon. Ang kanila lamang pinayagan dito, Bombo Genesis, o kanilang sinang-ayunan sa stipulation ay na-transmit ito sa archives ng House of Representatives at itong si Maribek Pareha ang nag-receive nito at nasa posisyon niya ito, Bombo Genesis. Which is expected kasi nga part doon sa nababanggit kanina, doon sa summary, sinasummarize kanina ni Attorney Ligutan ay isa sa mga nabanggit niya ay may ginamit ang Office of the Vice President na confidential funds ng walang liquidation. So ilan labang yun sa mga tinutulan nila. Pero yung sa mismong record, yun yung ni-stipulate or yung pinaburan ng defense team, Bombo Jello, which is malaking bagay na rin para hindi naantala pa itong day 16. Kasi nga, sabi nga ni Attorney Ligutan kanina, we were expecting na yung presentation ng next evidence ay sa mas matagal na oras pa. Pero dahil nga doon sa naging hakbang din ng defense, which is credit sa defense, napaaga yung pag-present kay Acosta, Bombo Jello.
Tama ka dyan, Bumbo Genesis. Kasi kung hindi pumayag si stipulation itong defense panel doon sa mga dokumento na sana ay uulitin pang i-testimony nitong si Maribik Pareha, Bumbo Genesis, ay talagang kakainin ng malaking oras itong first round ng impeachment trial o day 16 ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Kasi marami-raming transcript yan, Bumbo Genesis, at syempre i-establish nitong House Prosecution Panel yung mga naging points ng mga pagdinig na iyon kaugnay dito sa confidential funds. Kaya napadali lamang ito, Bumbo Genesis, dahil nga sa pagpayag ng depensa at kinilala naman nila na o nilinaw nila na kinilala nila na isinagawa itong committee hearing na ito doon sa House of Representatives at merong patunay na may transcripts ang hearing na ito at isinagawa lamang ng mga opisyal na nagsagawa ng hearing ang kanilang obligasyon bilang mga miyembro ng committee na iyan na isagawa ang hearing na iyan. Bumbo Genesis. Okay. Maraming salamat, Bumbujelo. 12:45, balik tayo para dyan sa impeachment trial. Ingat ka dyan. Mula dito sa Senado ng Pilipinas, ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Orasyon natin mga kabombo, meron na po tayong 18 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Balikan po natin mamaya ang Senate Impeachment Court at nariyan din si Bombo Annali Soberano para ho sa pagpapatuloy pa rin po ng trial mga kabombo. Pero bago ho yan, update ho muna tayo sa ilan pang mga usapin. Sa weather update ho muna tayo. Bombo Weather Update. Mga kabombo, nakataas po ngayon ang yellow rainfall warning sa Metro Manila at 5 iba pang mga probinsya sa Luzon dahil yan sa patuloy na buhos na malalakas na ulan. Dala pa rin po ito ng hanging habagat. Ang yellow rainfall warning ay nangangahulugan na dapat maging alerto dahil sa inasahang malalakas na pagulan at ipinapalabas po ito kapag ang dami o ang bulto ng ulan umaabot ng 7.5 hanggang sa 15 millimeters sa loob po ng isang oras at inasahang magpapatuloy ito sa susunod na 2 oras. Sa inilabas na abiso ng State Weather Bureau, umaga po ito ng Lunes, isinailalim sa yellow rainfall warning maliban sa Metro Manila ang mga sumusunod na lugar. Ang probinsya po ng Cavite, mga kabombo, malalakas ng pagulan ang mararanasan po nito, kabilang na ang mga bayan po ng Ternate, ang Naik, General Emilio Aguinaldo, Maragondon, Magallanes, General Trias, Bacoor, Cavite City, Imos, ang Kawit, Noveleta, Rosario, ang Tanza, Dasmariñas, 13 Martires at maging ang bayan po ng Indang. Diyan naman sa may Zambales, sa may Central Luzon, kinabibilangan po ito ng Santa Cruz, Candelaria, Palawig, Masinloc at iba pang mga lugar, kabilang ang bayan po ng Iba at ang Butulan. Sa probinsya ng Batangas, makaranas po ng yellow warning ang bayan po ng Nasugbo. Sa probinsya ng Rizal, diyan sa may Calabarzon, kabilang po dito ang mga bayan po ng Binangonan, Morong, Teresa, Angono, ang siyudad ng Taytay, Cardona, Cainta, Rodriguez, San Mateo at ang siyudad ng Antipolo. Diyan sa may probinsya ng Bataan, kabilang po dito ang Limay, Mariveles, Bagac, Pilar, Balanga at patuloy naman pong inaabisuhan ng publiko na manatiling nakasubaybay sa lagay po ng panahon. Dito po sa Bombo Radio Philippines, pwede po ninyo makita dito ang updated na report, updated information ukol pa rin po sa lagay ng ating panahon. Kasama na dyan yung binabantayan ng isang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Balik pa rin po tayo sa Senado, mga kaumbo, sa pagpapatuloy pa rin po ng ika-16 na araw ng trial, impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sa loob ng Senado, nariyan si Bombo Annali Soberano. Bomboan? Bombo Genesis, bago ako mag-update dito nga sa impeachment trial, binigyan diin nga ni House Appropriations Committee Chairman at Nueva Ecija Representative Nika Sonsing na dapat maramdaman ng mga Pilipino ang benepisyo ng panukalang 7.2 trillion national budget para sa 2027. Ngayong araw kasi ang simula ng pagtalakay ng House of Representatives sa budget proposal. Sinabi ni Sonsing na dapat mapunta ang pondo sa mga serbisyong direktang makatulong sa mga pamilya tulad ng mas maayos na serbisyong pangkalusugan, dekalidad na edukasyon, mas maraming trabaho at mas magandang infrastruktura. Binigyan din ng mambabatas na magiging masusi ang pagsusuri ng Kamara o ng House of Representatives upang matiyak na bawat piso mula sa buwis ng mga Pilipino ay mapupunta sa mga programang tunay na tumutugon sa kanilang pangangailangan. Ayon pa kay Sonsing, nakatuon ang 2027 budget sa people-centered growth, kabilang ang pagpapalakas ng edukasyon, healthcare at skills training para sa mga manggagawa.
Pakinggan natin si Representative Micaela Swansing. We affirm this framework laid out by the DBCC in crafting the 2027 national budget. In this budget, that means prioritizing investments in quality education, healthcare, and workforce upskilling. Sisiguraduhin po ng inyong Kongreso na ang 7.2 trillion pesos na budget ng ating bansa ay hindi lang mananatili sa papel, kundi mararamdaman sa araw-araw na buhay ng bawat pamilyang Pilipino. Makikita po ninyo nito, mas maginhawang pagpapagamot, mas dekalidad na edukasyon, at mas maayos na mga silid-aralan, mas maraming mga trabaho, at mas magagandang mga kalsada para sa mga magsasaka upang mas mapadali ang pagdala ng mga produkto sa merkado. Po natin mamaya ang linya ni Bomboan, mga kabombo. No, isa rin po ito sa mga magiging pagkakaabalahan ng mga mambabatas, kapwa sa may House of Representatives at sa may mataas na kapulungan, sa may Senado. Bomboan? Yes, Bomboan, tiniyak din ni Swansing na maglalagay sila ng sapat na safeguards upang maiwasan ang pang-aabuso sa pondo at mapanatili ang tiwala ng publiko sa proseso ng pambansang budget. Sumalang ngayong araw sa budget deliberation ang Development, Budget and Management o ang DBCC na binubuo ng Department of Budget and Management, Department of Economy, Planning and Development o DepDep, Department of Finance at ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Pakinggan natin si Representative Micaela Swansing. In this budget and in the years to come, we are bringing the Filipino people back in the center of the budget process where you rightfully belong. Ang bawat piso ng budget na ito ay galing sa dugo at pawis ng bawat Pilipino. Kaya magiging masusi po ang deliberasyon ng inyong Kongreso sa mga darating na buwan upang siguraduhin na ang bawat piso ay ilalaan sa mga programang inyong mararamdaman, na ito ay tunay na tumutugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan at ng ating bansa. Maglalagay po tayo ng sapat na safeguards sa budget upang tiyakin na hindi ito maaaring maabuso. Sisiguraduhin po ng inyong Kongreso na ang budget para sa taong 2027 ay isang budget na inyong mapagkakatiwalaan. Maraming salamat po para sa Diyos at Bayan. Si Representative Micaela Swansing. Dito naman sa impeachment trial Bombogenesis, ayaw bigyan ng ibang kahulugan ni prosecution spokesperson Robert A. Barbers ang naging aksyon ng hostile witness, ang dating Special Disbursing Officer ng Office of the Vice President na si Gina Acosta, na hirap sa pagsalita ng Tagalog kung saan nagdidisaya ito. Kaya nga umalma o nadismaya si Senator Judge Erwin Tulfo sa naging asal ng hostile witness na si Acosta, kung saan sinabi niya na noong committee hearing ay marunong naman itong magsalita ng Tagalog. Pero ayon nga kay dating Representative Robert A. Barbers, ayaw nilang bigyang ibang pakahulugan. Anya, baka medyo natetension lang itong si Acosta dahil iba na yung hinaharap niya ngayon. Nandito na siya sa korte, ay noong 2024 pumarap siya sa committee hearing. So yan ang latest mula dito sa Senado. Bombo Anadi, Montaño Soberano, nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Pasa Radio, Bombo. Meron na ho tayong 26 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian, mga kabombo. Usapin pa rin po ng pagbaha at mamaya balikan pa rin po natin ang ibang mga issue ukol po sa impeachment trial. Inilabas po ng Metropolitan Manila Development Authority ang updated report ukol sa lagay ng baha sa iba't ibang kalsada sa Kalakhang, Maynila ngayon pong umaga o ngayon pong araw, Agosto 17. Sa Pasay City, mga kabombo, umabot po sa humigit kumulang 8 pulgada o ito kong gutter dip ang pagbaha sa may EDSA Rojas northbound, sa Andres Avenue corner Aurora Boulevard at sa Rojas Buendia northbound. Ngunit natili pa rin pong nadadaanan ng mga sasakyan ang mga nabanggit na lugar. Para naman sa may Taguig City, gutter dip din ng tubig sa may Chino Roses Avenue habang umaabot naman sa humigit kumulang 19 na pulgada o ito hong hanggang tuhod na yung pagbaha sa may East Service Road southbound
malapit sa PNR Nichols na hindi na po madaanan ng mga magagaan o maliliit na mga sasakyan. Napakikita ho ninyo mga kaumbo sa inyong mga screen para po sa mga viewers o sa mga nanonood po sa atin ngayon ang ilang sitwasyon sa mga nababanggit po natin mga kalsada. Sa Mandaluyong City naman, kalahating gutter o 4 na pulgada naman ang pagbasa may EDSA Ortigas sa intersection southbound, habang kalahating tuhod naman o hanggang 10 pulgada sa may Bonnie Avenue, corner F, Ortigas Street. Subalit passable pa rin naman ang mga ito. Nagdulot naman ng matinding abala sa Makati City ang pagbaha sa may EDSA Magallanes Service Road. Ito ho'y southbound. Umabot daw ho yung lalim sa gulong ng mga sasakyan kung kaya't hindi po madaanan ng anumang uri ng mga sasakyan. Diyan sa lungsod ng Maynila, nakatalan ng hanggang 8 pulgada ng pagbaha sa may Padre Faura, sa may Taft Avenue, malapit sa may NBI, P.O. Campo, papuntang Rojas Boulevard, pati na rin sa iba't ibang bahagi ng Quirino Avenue. Ngunit passable pa rin ang mga naturang kalsada para ho sa mga maliliit at malalaking sasakyan. Sa may Quezon City naman, gutter deep ang baha sa may E. Rodriguez Avenue, corner Araneta Avenue, habang hindi na po maipasa-pasa ang kahit anong mga sasakyan na itong Quezon Avenue, corner Biak na Bato, dahil yan sa lalim hanggang sa naabot daw po yung mga gulong ng mga malalaking sasakyan dahil pa rin po yan sa mga naipon na tubig baha. Samantala, update po tayo doon sa trial. Nakatakdang maglabas ng desisyon ng Senate Impeachment Court kaugnay ng kontrobersyal na issues sa misleading questions na naging mainit ng usapin sa kasagsagan po ng 15 impeachment trial day ni Vice President Sara Duterte. Hindi na muna pinagbigyan ni Trial Presiding Officer 𝐒𝐶 𝐏 na magbigay ng manifestation si Attorney Amando Ligutan at sinabing bibigyan nila ito ng pagkakataon sa tamang oras na magpaliwanag ng kanyang panig. Ito'y matapos ngang hilingin ni House Prosecutor Joel Chua sa korte na maglahad ng manifestation ng Counsel for Prosecution na si Attorney Amando Ligutan kaugnay ng kanyang naging post online tungkol sa misleading questions. Maalala pong naging mainit ang usaping ito sa pagitan po ng prosecution at ng defense matapos ang sabihin ng Counsel for Defense na si Attorney Christine Ferrer na pinapayagan ng misleading questions sa kalagitnaan noon ng cross-examination sa testigong si Zailin Del Campo ng Commission on Audit na tinutulan naman ng prosecution. Kasunod dito ay nag-post si Attorney Ligutan sa kanyang account na bawal nga ang mga misleading questions kahit sa cross-examination o pagtatanong sa testigo ng kabilang panig. Pinalaga naman ni Lead Defense Counsel Attorney Sheila Sison sa pagsasabing troubling o nakababahala ang post na ito dahil tila pinatatamaan niya si Attorney Ferrer matapos ang mainit na sagutan ni na Attorney Kapunan at ni Attorney Ferrer. Sinabi ni Attorney Sison na hindi ibig sabihin ni Attorney Ferrer na pinapayagan ng misleading questions sa cross-examination. Ang tinutukoy talaga ni Ferrer ay ang mga leading questions o mga tanong na masasagot lamang ng oo o hindi. Balikan po natin ang kahilingan ni Prosecutor Chua at ang sagot ni Presiding Officer 𝐒𝐶 𝐏. May we respectfully ask the Honorable Court to recognize Attorney Ligutan, Counsel for the Prosecution, because we understand that his name was alluded to by the defense in the last hearing, Your Honor. May he be given the opportunity to make a brief manifestation or comment, Your Honor. At the proper time we will, Honorable Chua, Attorney Ligutan, at the proper time we will. The chair does not intend to rule yet on that matter at this time. But before the chair does so, Attorney Ligutan will be heard, I assure you. Bahagi po yan ng kaganapan kanina kung saan hinihiling ni Representative Joel Chua na mabigyan po ng pagkakataon sana si Attorney Ligutan, pero tinanggihan po ito ni Senator Cheese at sinabing sa proper time po bibigyan siya ng pagkakataon. The Bombo Radio, Energy Conservation Advocacy. Gamitin ang washing machine o plancha kapag full load na. Iwasan ang paunti-unting paggamit dahil mas malakas ito sa konsumo ng kuryente. Planuhin ang gawain sa bahay para isang gamitan lang ng appliances. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!
Oras natin, meron na lamang ko tayong 28 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon mga kabombo. Balik po tayo mamaya sa mga usapin sa mga pagbaha at kalamidad dahil dyan po sa may bahagi ng Bulacan na tilipong lubog sa tubig bahang hanggang sa 116 na mga barangay ho nito. Balikan po natin ito mamaya pero habang hinihintay po natin ang pagbabalik po ng trial sa Senate Impeachment Court mga kabombo, update po muna tayo mula sa bahagi ni Bombo Jaira Hanggayo mamaya. Kaugnay pa rin po ito doon sa pag-usad ng ika-16 na araw ng trial laban kay Vice President Sara Duterte. Meron na ho tayong 7 linggo, no? O ngayon na po ang ika-7 linggo ng pag-uusad ng trial mula nang masimulan po ito noong Hulyo ng kasalukuyang taon. Balikan po natin yan mamaya, lalo po sa mga late tuners, mga kabombo, mga Caster Nation, sa mga hindi po gaanong nakapanood kanina doon sa unang bahagi po ng trial. Balikan po natin ang live report ni Bombo Jaira Hanggayo. Pero sa ilang pang mga balita, ukol pa rin po sa kalamidad na tilipong lubog sa tubig baha ang hanggang sa 116 na mga barangay dyan sa may probinsya po ng Bulacan. Sa kabila pa rin po yan ng bahagyang paghupa na ng mga pagulan. Ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, nasa mahigit 8,700 na katao ang patuloy pong nanatili sa mga evacuation center dahil po rito. Pinakamatinding binaha ang barangay May Sulao sa may bayan po ng Kalumpit kung saan umaabot ng hanggang sa 6 na pulgada ang taas ng tubig baha hanggang ngayong araw. Ilang araw na raw ho na nanatili doon ang tubig baha. Tulad po ng inyong nakikita sa mga viewers natin ngayong araw na ito, ngayong oras na ito, ito pong nakikita po ninyo ay real-time situation doon sa may probinsya po ng Bulacan. Sa naturang bayan, nasa 28 barangay po nito ang lubog sa tubig baha. Sa Malolos naman, 41 barangay ang binaha at sinundan po ng hagunoy na nasa 25 o 25 mga barangay. Ang Paumbong, meron pong 14 na bayan na barangay, habang ang Bukaw at Giginto ay tig-7 barangay naman ang binaha. Sa may Pulilan at Balagtas, tig-4 din po na barangay ang hanggang ngayon ay lubog sa tubig baha. Oras natin, meron na hong 25 minutes na lamang at mag-aalauna na po ng hapon mga kaumbo. Update pa rin po tayo habang hinihintay natin ang pagbabalik ng Senate Impeachment Court. Nasa linya ho natin mula dyan sa may Senado si Bombo Jaira Hanggayo. Yes, Bombo Genesis, nagkaroon ng kaunting pagtatalo itong prosekusyon at depensa sa nagpapatuloy ng impeachment trial matapos questionin ni Attorney Lyndon Baquel itong relevance na naging trabaho ni Gina Acosta bilang Special Disbursing Officer ng Davao City sa pagdinig. Ayon kay Attorney Baquel, nais ng depensa na stipulate ang ilang bagay tungkol sa background nitong Acosta, ngunit tumutol sila sa bahagi na may kinalaman sa kanyang pagiging Special Disbursing Officer ng Davao City, partikular sa paghahawak ng confidential funds noong year 2019 at 2022. Giyit ng depensa, hindi bahagi ng mga aligasyon sa articles of impeachment itong paggamit ng confidential funds sa Davao City. Kaya wala umanong factual issue na kailangan patunayan ni Gina Acosta kaugnay nito. Sinabi rin ni Attorney Baquel na ang mga naturang usapin ay maaari namang mapasa ilalim sa cross-examination. Narito balikan natin yung naging kaganapan sa impeachment court. Pang-apat, siya rin ang nagsilbing SDO para sa confidential funds noon ni Mayor Sara Duterte sa Davao City mula taong 2019 hanggang 2022. Pang-5, siya ang naging staff member sa Davao City Administrator's Office sa pagitan ng mga taong 2016 at 2022 at ng Davao City Budget Office sa panunungkulan noon ni Mayor Sara Zimmerman Duterte. Pang-6, that's for the offer. Comment, Attorney Baquel? Your Honor, for purpose number 4 and 5, as regards the confidential funds in Davao City and the position of the witness as SDO of Davao City, we would like to object on the ground of irrelevance, Your Honor, considering that for the simple reason that the confidential funds in Davao City are not part of the allegations in the articles of impeachment. So there's really no fact in issue to be proved by the testimony of the witness, Your Honor. And for all the other purposes, Your Honor, these are subject to cross-examination.
Gayunman, hindi sumang-ayon si Attorney Amando Liguta ng prosecution team sa argumento nitong depensa at ayon sa kanya ay mahalaga sa kasalukuyang paglilitis ang naging karanasan ni Acosta bilang Special Dispersing Officer ng Davao City dahil ito umano ang naging batayan kung bakit siya ay kalaunan na dinala sa Office of the Vice President. Ipinaliwanag niya ang karanasan ni Acosta sa Davao City na mahalagang konteksto upang maunawaan kung bakit siya naging bahagi ng operasyon sa Office of the Vice President at kung paano umano naisagawa roon ang mga gawain na dati na niyang ginagawa sa Davao City. Narito pa yung naging sagot dito ni Attorney Ligutan. What does Attorney Ligutan say with respect to counsel's stipulation to your second and third offer? The stipulation is well taken, Your Honor, please. So therefore, it is established na si Ms. Acosta ay ngayon nanunungkulan bilang Vice Presidential Staff Officer 6, saka nagsilbi siyang Special Disbursing Officer noong taong 2022 saka 2023. However, Your Honor, please, yung punto na walang relevance, yung naging pagsisilbi as SDO para sa confidential funds mula 2019 saka 2022, saka I think yun, di ba? Your Honor, please, we beg to disagree. It is very much relevant in today's proceedings, considering, Your Honor, please, that it is her experience as the SDO of Davao City in those inclusive years that led the Vice President to also bring her to the office of the Vice President and do the things they did in Davao City, this time with the money of the office of the Vice President. That is very much relevant to the prosecution's case, Your Honor, please. Sa madaling salita, Bombodjen, para sa prosekusyon, hindi mismong confidential funds ng Davao City ang nais nitong patunayan, kundi ang karanasan ni Acosta at ang koneksyon nito sa mga naging tungkulin niya sa Office of the Vice President, partikular sa paghawak at pagproseso ng confidential funds. Samantala nanindigan naman ng depensa na hindi dapat palawakin ang pagtatanong sa mga bagay na wala sa mga legasyon ng impeachment. Narito pa ang bahagi ng kaganapan sa impeachment court. Respond, Your Honor. Yes, before the presiding officer makes a ruling, counsel. Yes, Your Honor. The rebuttal presented by the prosecution is wrong considering that there's no such allegation in the articles of impeachment, Your Honor. Moreover, Your Honor, it is clear in the ruling of the Supreme Court in Duterte versus House of Representatives that the basis of any charge must be for acts committed in relation to the impeachable office and within the term of the impeachable officer, Your Honor. Your Honor, can I make a quick rebuttal to the last point? No need, counsel. The presiding officer will make a ruling. The court will allow it given that it is for the purpose of establishing pattern and or behavior on the part of the witness. But to be clear, that whatever she says with respect to acts committed by her in relation to the Vice President now while she was a mayor in Davao City is not part of this impeachment trial and will not in any way add to the charges that has been filed and are pending before this court under the 4 articles of impeachment. Itong pagtatalo sa relevance ay bahagi ng pagdinig kaugnay na testimonya ni Gina Acosta na dating Special Disbursing Officer sa Davao City at kalaunan ay naging bahagi naman ng Office of the Vice President. Ito si Bombo Jairanggayo and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo! Ilang minuto na lamang mga kaumbo ay inaasahan na pong babalik ang Senate Impeachment Court at didingin pa rin ang ilang mga testimonya nitong si Gina Acosta, ang nagsisilbing Special Disbursing Officer ng Office of the Vice President. Pero bago ho yan, maki-update po muna tayo. Kasunod pa rin po yan nung naging pananambang dyan sa may bahagi po ng Bangsamoro at tinarget po dito ang Chief Minister ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. By live report si Bombo 𝐓𝐡𝐞. Bombo Genesis, itinuturing ng Commission on Elections na election-related incident ang naganap na pag-ambush o pananambang sa convoy ni former Chief Minister Abdul Rauf Makakua sa Datuudin, Sinsu at Maguindanao del Norte. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Sherwin Garcia,
may kaugnayan sa halala ng insidente dahil nakapanumpa na si Makakuwa bilang bagong miyembro ng Bangsamoro Federalist Party o BFP at ito rin yung dinaluhan niya nga bago mangyari yung naturang pananambang at isa na rin itinuturing na kandidato sa paparating na halalan sa Bangsamoro. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging kasagutan ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa naging pagtatanong ng Bombo Radio Philippines. Po kasi para sa akin, although wala pang deklarasyon ng Philippine National Police, dahil siya ay incumbent at chief minister, dahil siya ay kandidato, dahil yung pangyayari ay nangyari makatapos siyang makapanumpa bilang miyembro ng Bangsamoro Federal Party at naitalaga rin bilang chairman ng Bangsamoro Federal Party. Therefore, dito sa amin sa COMELEC, we are considering that as an election-related violence. Samantala, mayroon ng 5 persons of interest ng Commission on Elections sa kaugnay na insidente. Patuloy ang investigasyon ng poll body katuwang ang Philippine National Police upang matukoy ang mga nasa likod ng pag-atake at ang posibleng motibo nito. Gayunman, nilinaw ni Garcia na sa ngayon ay wala pang plano ang poll body na ilagay sa ilalim ng COMELEC control ang datuudin sinsuwat kung saan naganap ang pananambang. Muli, ang tinig ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Ang gusto po nating mangyari, hindi naman yung bilang ng puwersa ng dagdag doon sa area na madidisrupt ang katahimikan ng lugar. Alam po natin ang datuudin sinsuwat. Noong 2025, inalagay na namin sa COMELEC control. At this point, wala kaming intensyon na ilagay siya sa COMELEC control pa rin. Everything is peaceful sa buong Bangsamoro at hindi dapat makaapekto ang nag-iisang insidente na yan doon sa categorization at Sinabi pa ni Garcia na magpapalakas sila ng seguridad sa lugar upang matiyak ang kaligtasan ng mga kandidato, botante at iba pang election stakeholders. Tiniyak naman ng COMELEC na magiging sapat at naayos sa sitwasyon ang security measures at hindi ito dapat makagambala sa normal na pamumuhay ng mga residente sa BARM. Patuloy namang nakikipag-ugnayan ng poll body sa Philippine National Police at iba pang security agencies para mabantayan ang mga lugar na itinuturing na may mataas na election-related security. Bombo isa. Yes, Bombo Genesis. I understand na meron tayong isang slot doon sa nakataktang biyahe ng COMELEC papunta dyan sa may Bangsamoro region. Anong sabi ni Chairman Garcia? Tuloy pa rin ito? Yes, Bombo Genesis, no, wala namang pagbabago doon sa nagiging paghahanda. Kasama nga dyan kung saan tayo ay naimbitahan na pumunta nga dyan sa may parang Maguindanao del Norte dahil ito yung magiging final command conference ng Commission on Elections bago yung Bangsamoro parliamentary election. So sa ngayon, walang nakikita si COMELEC Chairman George Erwin Garcia na pagbabago sa mga paghahanda, sa deployment at lalo na itong paparating na huling command conference ng Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines, katuwang ang Commission on Elections. Bobo Genesis. Para sa mga listeners, mga viewers natin dyan, ang kasama dito, tama ba, ang Philippine National Police Chief at ang bagong hepe ng Armed Forces of the Philippines? Yes, Bombo Genesis, yan yung paunang sinabi sa atin ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Yan nga ay sa darating na Agosto o August 26 to 27 dyan sa may bahagi ng parang Maguindanao del Norte. Kaya naman sa ating mga kabombot sa Star Nation, lalo na yung dyan sa bahagi ng BARM, ang tabayanan natin dahil nga ito yung magiging final command conference. Kumbaga, Bombo Genesis, dito na yung mga last minute na paalala ng Commission on Elections. And kaunting paglilinaw lamang, etong planong ito ay nangyari pa even before yung pananambang last Saturday, Bombo Isa? Yes, Bombo Genesis, kasi even before na talagang may plano ang COMELEC nga, katuwang ang national media na pumunta nga dyan sa may bahagi ng BARM. So, na-announce na muna yon bago nga nangyari itong pananambang doon sa mga sa convoy ni BARM Chief Minister 𝐓𝐴𝐷 Makakuwa. Okay. Maraming salamat, Bombo Isa. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Bas Radio Bombo! Oras natin, meron na lamang ho tayong 13 minutes mga kabombo bago po sumapit o tuluyang sumapit ang alauna ho ng hapon. At abangan po mamaya ang pagpapatuloy po ng ika-16 na trial day sa week number 7
ang pagpapatuloy po ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Hindi pa po nagsisimula pero nasa trial room na po nasa korte na ho ang ilang mga member ng Senado or mga Senate or Senator judges. Kabilang po dito sa mga namamataan po natin ngayon si Senator 𝐒𝐶 𝐈𝐦𝐩𝐿 bilang trial presiding officer, Senator Sherwin Gatchalian, Senator Zubiri, Senator Bam Aquino, Senator 𝐓𝐡𝐞 Pangilinan at iba pang mga Senator Villanueva, no? Senator J.V. Ejercito at iba pang mga senator judge na nauna pong nagtungo na sa impeachment court. Even Senator Riza Ontiveros naroon na po rin po sa loob ng impeachment court, mga kabombo. At si Senator Zubiri ang makikita ko natin sa background na nakipag-uusap sa panig ng defense or mga counsel ng defense team ni Vice President Sara Duterte. Any moment from now ay babalik na po muli ang trial. Magre-resume na po muli ang trial at babalik po yung cross or yung direct examination ni Attorney Amando Virgil Ligutan kay Gina F. Acosta. Direct examination ito pero kung babalikan po natin kanina, na ideklara po muna bilang hostile witness etong si Acosta dahil hindi po siya sabi ho na Attorney Ligutan, hindi po siya pumapabor sa House Prosecution Panel although siya po ay testigo ng House Panel, mga kabombo, na pinaboran din naman kinalaunan ni Trial Presiding Officer Senator 𝐒𝐶 𝐈𝐦𝐻𝐿. Nasa witness stand na po si Gina Acosta, mga kabombo. Kung atin pong babalikan kanina, siya po ay nagsasalita. Mas marami ng kanyang mga binabanggit ay sa pamagitan po ng Bisaya. Pero noong medyo nainis itong si Senator Raffy Tulfo, mas nakararami doon sa mga sinasabi nitong si Acosta ay ginagawa ho niya or binabanggit na po niya via Filipino at English, mga kabombo. So mas naiintindihan na po ng mga senator judge na of course in the end sila rin po ang magpapasya doon sa kung anumang ibibigay na verdict dito sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ika-16 na trial day na po tayo, mga kabombo, at ang target po ng House Prosecution Panel sa loob ng 30 araw or 30 trial days ay matapos itong issue ng confidential funds. Pero dun sa nauna po nating exclusive interview sa ilang mga spokesperson ng House Panel, nababanggit po nila na target nilang tapusin ito ng less than 30 days. So medyo mahaba-haba rin po ito, no? Kung babalikan po natin yung unang akusasyon, alegasyon, ito hong Article 4, ito ho yung pagbabanta umano ni Vice President Sara Duterte. 11 trial days noon ang hinihingi ng House Prosecution. Pero natapos po ito sa loob lamang po ng 6 na trial day. I mean, umusad siya ng 9 days, 9 trial days, pero as per sa computation ng Senate Impeachment Court, 6 na trial days lamang ang ginugol. So, ibig sabihin, naka-save tayo ng 5 araw. Yung 3 days na yan, or 3 trial days, doon sa 9-day period, ay ginugol sa iba't ibang mga usapin. Hindi po yan gumugol doon sa, or hindi po yan ginamit sa pagtalakay sa threat article. Yung isa ko dyan ay, maalala ko, nagkaroon po ng oral argument. And then pangalawa, may ilang ruling ang Senate Impeachment Court, no? At inubos ho yung parang 2 oras yata kung di tayo nagkakamali. Pero anyway, ganyan po yung na-save. Mga 5 days ang na-save po natin doon sa unang article. And sabi rin po ng House Prosecution Panel, hindi po nila target na ubusin yung 30 days na kanila pong 30 trial days na una po nilang hiniling or hiningi mula sa may Senate Impeachment Court. Nagsasalita na po si Senator 𝐒𝐶 𝐈𝐦𝐻𝐿, ang trial presiding officer. Balik ko tayo, panoorin po natin muli ang trial, mga kabombo. So kindly be aware of the time, Attorney Ligutan, and if at all we reach cross,
Kindly be aware of the time. Hanggang 2 p.m. Ma'am Gina, patuloy po kayo magtetestigo sa ilalim ng pareho yung pinanumpaan kanina. Naunawaan niyo po yun? Opo, Your Honor. Okay. Attorney Ligutan, your witness. Yes, sir. Okay. I need to get my... Hello? Madam Witness, now, kanina, nabanggit mo na si Colonel 𝐓𝐡𝐞 yung nagbibigay sa iyo ng inputs, ano yung isusulat sa plano, at saka sa liquidation, saka accomplishment reports. Kanina rin, if the record will bear me out, in fact, nasabi mo rin na siya rin yung may alam sa pag-i-implement ng mga sinasabi niyong confidential activities. Okay, na pinagagamitan ng confidential funds. Now, yung tanong now is, ma'am, empleyado ba? Empleyado ba ng Office of the Vice President si Colonel 𝐓𝐡𝐞? Siya po ang itinalaga na security officer ng Office of the Vice President, Your Honor. Yung tanong, I think is simple. Ma'am Gina, pag sinabi niyong security, sagot niyo po kanina, siya ang commanding officer ng VP-SPG. Sinabi niyo rin po na siya ang security officer ng OVP. Meron po ba siyang appointment at sweldong tinatanggap bilang security officer ng OVP? Wala po. Hindi ko po alam, Your Honor, kung may sahod po siya. Pero ang alam ko, meron po siyang office order na siya po ang security officer ng Office of the Vice President. Okay. Your witness, counsel? I think the question is simple, ma'am. Sa alam nyo, sa pagkakaalam nyo, I'm not asking ano yung designation niya. I think you are more than competent to answer this question. Empleyado ba ng Office of the Vice President si Colonel 𝐓𝐡𝐞? Ask and answer, Your Honor. No answer yet. Witness will answer, please. Kung alam niyo po, ma'am. Ang alam ko po, siya po ang security officer, Your Honor. Yung lang po ang alam ko. That was his answer, counsel. Her answer, rather. All right, now. Madam Witness, I'm showing you now yung isang letter galing sa Office of the Vice President. May pitsang November 30, 2023. Pirmado ng isang Lemuel Ortonio. We are confronting you with the documents through Attorney J, and the letter is also being shown on our screen. Assisting counsels may approach. Now, kindly zoom in to the relevant portion. okay. According to this letter, ma'am, November 30, 2023, nakasulat dyan na as early as to July 2022, yung OVP nakapag-identify na ng mga programa tsaka surveillance activities na sinasabi dyan intertwined with matters of national security. Yung letter is dated November 30, 2023, pero nakasulat dyan as early as July 2022 nakapag-identify ng mga programa.